Magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-Pickup Welcome po sa another night na naman ng Professional Chess Association of the Philippines. Today is Wednesday, 7pm. Magsisimula ang bakbakan dito po no, sa Pika Professional Chess Association of the Philippines. Anyway, sa mga viewers po natin na bago po sa Pika na hindi alam ko ano po yung Pika ah uh, bigyan ko lang po kayo ng konting explanation before we move on para i-cover yung mga laban. No? Meron pa naman po tayong konting oras na nalalabi. May 12 minutes pa tayong nalalabi bago po yung bakbakan. Ayan, magandang gabi. ah uh, don't forget to like and share po pala muna yung ating pong, uh, stream dyan. multi stream po tayo sa YouTube and Facebook. Ako po si Philly Master Daniel Tauso. I'll be your host for tonight. Ayan, magandang gabi po ulit sa inyong lahat. So, what is pick Ano ba ito? <laughs> Punta muna tayo dito. Ayan, nasa na po yung mga player. Pero uh, bago nga natin tuloyang puntahan yan, silipin muna natin ito. No? Ang PICA po ay isa pong Professional Chess League sa Pilipinas. Ano po yan? Saksyon po siya ng Games and Amusement Board. Kumbaga po, eh, parang PBA po yan pero chess ang nilalaro natin. Uh, Ginagana po ito every Wednesday and Saturday 7pm ng gabi online po uh, ang laro sa chess.com. Ang rules and regulation po dito, bawat team po ay may member po na 15 players. Ngayon yung bawat team na yun may tinatawag silang board 1 and 2 players ang po yung top players nila kahit sino po yan basta pinakamalakas na tingin nyo dyan yung siya papalaruin. Meron pong board 3 na kung saan tinatawag po na female player o yung mga babaeng malalaro lang po ang maaaring lumahok dyan o maglaro. Meron naman pong senior division o yung board number 4 wherein 50 years old above ang kasali at ito po yung pinaka paborito ko sa lahat eh. Yung board 5, 6, and 7, yan yung tinatawag lang homegrown players. So basically, ang pwede lang po maglaro dyan sa so homegrown players ay yung mga malalaro na nakatira sa city na nire-represent nila. <laughs> Yun po yung board 5, 6, and 7. Kaya gustong gusto ko yung parte na yan eh. <laughs> anyway, Uh, ano po ba ang labanan dito? Meron pong dalawang klase ng games. Yung isa po yung ra Blitz game na kung saan ang time control po ay 3 plus 2 tapos meron din pong rapid game na may uh, time control na 15 minutes. Ang scoring po ganito. Pag po ikaw nanalo sa Blitz, 1 point ang tabla, half point ang talo, 0 sa rapid, medyo mas mahabang oras kaya 2 points every win ang tabla, 1 point ang talo, 0 Since meron pong 7 player bawat uh, kupunan, meron pong total of 21 points yan. So kung sino po ang maka-score ng 11 points pataas, siya po ang hihirang inapanalo sa match. In case na magkaroon po ng tie 10.5-10.5 mapupunta po sila sa tinatawag na Armageddon tiebreak wherein magpapadala po ang bawat team ng tigitigatlong -tigi, tigi player. Ayan, share po sa inyong lahat. Teka lang, salita ko ng salita dito. Malino ba akong naririnig dyan? <laughs> Hopefully naririnig nyo ako no? Ayan. So para po sa karagdagang detalye, puntahan niyo lang po ang website po ng Pickup. Ayan po 'yung website ng KiPickup, ah uh, uh, pickupchess.org. Meron din po silang Facebook page, uh, follow nyo lang po ang uh, uh, Pickup pickupchess sa uh, Facebook. Magandang gabi po sa inyong lahat. So yan po ang Pickup. Saka, sa kasalukuyan, ito po 'yung mga team na kasali ayan na din po yung standing. So far, may dalawang division po, no? So far, leading ang Manila sa kabilang side together with Isabela with 3 points. Ang San Juan, 2 points lang dahil nabay sila eh. Kulang pa sila yung isang laro pero basically perfect pa rin yan. Das Marinas Cavite may talo po na isang game. Ang Pasig, 1-1, kagayan 1, 2 at ang Rizal 0, 3. Medyo inalat pa kasama ang Quezon City at Team Olonga Sa Southern Division naman, solo lead ang Camarines Soaring Eagle together with, uh, uh not together with, atama uh, tama, together with siguro Pwede nating sabihin na ganun, ang Toledo with 2-0 din, kulang lang sila ng laro. Pero basically, perfect pa sila. Surigao with 2-1 together with Dabao and then 1-1 naman po ang Iloilo -ilo. at ang Negros 1-2 together with uh, Tacloban at medyo inaalat ang Mindoro at ang Team uh, Iriga. Yan po ang current standing para po ngayong gabi. May dalawang laban po, match 1 and match 2. Ang, ang i-cover po natin ngayon, eh puro Dasmariñas Cavite. <laughs> Bias ikot sa Dasma eh. No? Lagi na lang Dasma. Anyway, ang ganda naman kasi ng bakbakan sa uh, pickup ngayon. Ang kalaban po kasi ng Dasma, tingnan po natin yung schedule, hopefully makita natin. <laughs> hopefully makita natin. No? Uh, nasa madlang baba yun, uh, nadahan lang natin. right, Okay. Ang kalaban po ng Dasma is uh, San Juan Predators. Dasma versus Predator, yan po ang kalaban. Bali, uh, meron pong, ano ngayon, may sampung matchup na nangyayari. I'm sorry, eight matchup lang pala kasi may bay na dalawa. So, kalaban po ng Dasma ay ang San Juan. So, hindi ko po mawa, ano pa dito dahil hindi pa na-clickable. Uh, in seven minutes, makiklik ko na yung pairing pero sinin na po sa akin kung sino man ang mga maglalaman-laman Ang nasa line na po ng team, ah, uh, ng team Cavite ay ayan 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 pinapakita na pala sa zoom <laughs> pinapakita na sa zoom no so sa Cavite po Kevin Aquino for board 1 para sa blitz event makakalaban niya si uh, Rohelio Grandmaster Barcenilia Uh, sa board to naman, I.M. Jacopogi, si I.M. Concho, kalaban niya po si, uh, alam ko NM na to, si carburetor Chower, I'm not sure, si I, W.I.M. Mordino, kalaban niya naman si W.I.M. Prondan, nako po, ganda na laban sa board, sa R3, no? Si I.M. Ricardo de Guzman naman, kalaban si I.M. Joey Antonio, and then, Narciso Gumila ay tinanggal natin. Kalaban niya po ay tingnan ko na lang mamaya. Mamaya papakita ko. <laughs> tinanggal eh. Anyway, shout out po sa inyong lahat. Kung mapamansin niyo po, may mga zoom camera po sila dyan. Uh, nire po kasi sila na mag uh, magkaroon ng dalawang camera. Requirements po yan. Since online yung laban to maiwasan po yung mga focus focus, kailangan po ng front cam and then side cam na wherein nakikita yung monitor or screen ng yung uh, gadget na ginagamit okay so sh sh shout out po sa inyong lahat na nanonood welcome sa ating live streaming ano ang or sino ang gusto nyong silipin natin guys kasi ilalatag ko yung zoom nila dyan eh. maganda gabi po sa youtube at facebook ha? shout out shout out so uh, ako ang gusto kong tingnan sa totoo lang yung top board encounter Uh, walang iba po yan kundi si Grandmaster Rogelio Barsinila ang isa po I think number 2 or number 1 yan sa Pilipinas when it comes to bullet gaming sa chess.com, ang kanyang rating napakataas, kalaban niya po si ano eh, si Arquero eh, nasa na si Arquero, igagalaw na din si Arquero hindi ka makita yung camera ni Arquero <coughs> well kalaban niya si Arquero pero mukhang wala pa po siya dito ah uh, pero kalaban ni GM si uh, Arquero, mabilis din na non-master yun. Uh, sa board to encounter, Uh, go, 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 Coach Daniel. Ayan, magandang gabi po, Chairman Michael Angilong Chua. Ayan, ganda ng laban ngayon eh. <laughs> welcome, welcome po sa ating live stream. Don't forget to like and share, guys, ha. I-like nyo po at i-share nyo po yung ating stream. Maraming pong salamat. Uh, wala pa yung video cam ni Kamni Arquero, pero gusto nyo, silipin din natin si Daniel Kison. Ay, nako po, maganda siguro, Daniel Kison. Sino mga laban ni Daniel Kison? Let me just check again, guys. Ah... Uh, ang kalaban ni Daniel Kison ay check ko lang yung sinin sa akin ha? Ah. ay si FM Martin Reyes maganda to maganda to eto eto kunin natin to ayan Arden Reyes versus eto maganda tingin ko yan yung dapat nating silipin ngayong gabi okay so isa-set up ko lang po yung kanilang uh, account dito uh, ng para ma masundan na natin. So, sa blitz po, medyo mabilis po kasi yung laban. I'll try to cover yung laro ng karamihan. Pero, popokus po ako sa ilan lang. No? Pero, hanggat maaari, try natin tingnan. Pero, tutok tayo kay Daniel Kison. Kasi, mabilis lang po yung laban dito eh. Mabilis lang po yung laban dito. Pero, we'll try to cover everyone. Kung hindi pa sila tapos, once sa na si Daniel Kison. Pag rapid naman, lahat makikita natin yan. Okay? Ayan. Shoutout to sa inyong lahat na nanonood ha. Ah. Welcome sa ating live streaming. I'm trying to follow all your accounts on chess.com para maipakita natin na mabilisan once the game started. So Kevin Alquero, wala pa rin. oh. Shoutout po sa mga nanonood ha. Ah. Welcome sa ating live streaming. Oh, yeah. Don't forget to like and share guys ang ating stream. <laughs> I-like nyo lang po at i-share nyo po yung ating stream. And maraming salamat sa mga nag-share at nagla-like. Ayan. Maganda gabi, maganda gabi po. Exciting ang blitz eh. Makikita nyo kung gaano kabilis ng mga Pilipino. <laughs> By the way, shout out din po kay Attorney Paul Oloria, ang ating commissioner ng pickup. Salamat sa lahat ng bumubuo ng Pika, at shout out din po sa Game and Amusement Board sa kanila pong supporta dito sa pickup. Kung may mga tanong po kayo about pickup, marami nagtatanong sa akin how to join, ipuntahan niyo lang po yung kanilang website, yung pickupchess.org at pwede po kayo magtanong sa kanila doon. They will answer all your question. Shout out mo sa lahat ng nanonood. Yan, good uh, good luck po sa mga players, no? Okay, okay. So para po ulitin ko ang lineup para po sa Blitz event. Board 1 I am Concho. For, this is for team Dasman no? board 2 naman Kevin Arquero board 3 WIM Mordido board 4 Grandmaster Joey Antonio board 5 International Master o pwede natin tawagin Grandmaster Elect uh, Daniel Kison and board 5 uh, board 6 uh, si FM Ruel Abelgas and board number 7 si NM Raymond Salcedo ang aking pong coach no ako po ay nag-aral pa sa university Ayan. Shout out po sa lahat na nanonood. Uh, mag i start na yan. Anytime soon. Nagre-ready na yan. Uh, sa mga nagtatanong, Coach, paano yan? Kung nakikinig sila sa stream mo, ha? they cannot do that. Hindi po sila pwedeng mag-open ng any uh, windows aside from uh, sa chess lang po, chess.com, no? And Zoom. Yun lang po ang nakuha man sa while they're playing. Oh. O oh guys, nagkakaproblema si Arquero po ata yun. Medyo sumisigaw na siya sa Zoom. <laughs> yung, yung camera niya daw, nasa, nasa ano, hindi pa na ipapasok. <laughs> anyway, shoutout sa inyong lahat na nanonood. At uh, dito tayo kay Nar, uh, Arden Narkinden Reyes. Laban po kay FM Narkinden Reyes. Laban kay Daniel Kison. Pareho mabilis to eh. Interesting ito. Si Daniel Kizan, napanood nyo ba yung huling video natin? Uh, Daniel Kizan is from Cavite, Dasma. Supportado po yun ng Dasma. Naglaro po sila sa Hanoi, Vietnam. At nakuha niya po yung kanyang final Grandmaster Norm. So, rating na lang po ang kailangan niyan. Anyway, shoutout po sa lahat ng nanonood. Kung may time kayo, don't forget to like and share yung ating stream. Okay? Uh, sa mga viewers natin sa Facebook, uh, shoutout sa inyo, Aaron for like At kay Makike Paldo, akala ko board 4 gusto mo coach. Board 4? Senior yan, no? Kasi <laughs> talaga ata si Coach Kamachas. Yes, uh, alam ko si uh, Coach Roderick is nasa Kabite playing for homegrown uh, division. Ayan. Maganda gabi, magandang gabi. Okay, okay. Magsisimula na to. Magsisimula na to. I will refresh lang. Sana hindi ma-disconnect ang ating Facebook Live. Nagkakaroon kasi ng problema. <laughs> Pasensyahan nyo na. Ha? Okay. Okay na siguro, no? Alright, pinefair na daw according to the orbiter. Narinig ko. At eto, nakapokus na yung dalawang malalaro, Norkin and Reyes and Uh, Daniel Kison, yan po ang ating tututukan. Of course, we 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 followed all the players. Uh, pero diyan tayo tututok. Yung camera din din tututukan natin. Magandang gabi po sa mga viewers natin ha. I-share niyo po yung ating stream. Maraming salamat. Next time nga, magpapalaro ako dito. Kung sino mag-share, bibigyan kong Gcash. Sabi <laughs> gano'n, eh, na. No? <laughs> Ayaw mag-share. Joke. <laughs> anyway, maganda gabi po ulit. Welcome po ulit sa Professional Chess Association of the Philippines. Coach, ano di princess ng similarities ng NCB? NCB is National Chess Federation of the Philippines. Pickup is a chess league. Okay? Oh, si Coach Raymond, wala pa din daw ah. Si Coach Raymond Salcedon, kasi ganito po guys, ah, ang ruling po kasi sa pickup, if you're not able to produce or provide two cameras during the game, pwede ka ma sa laro. No? Ipo-forfeit yung laro mo. So, hindi ka pwede maglaro or even during the game, biglang nawala yung camera mo na matagal, binigyan ka ng time to uh, get back to the camera pero hindi mo nagawa. Ang mangyayari dyan, automatic. Teka, nagsimula na atay laban ah. Bakit ano? Parang na-disconnect ako ah. Oh, na pair na daw. Naglalaro na pala, nagtawa ako kay console. Na pair na daw, Walang lang Ayan, na pair na nga, naglag pala ako. Na-disconnect yung akin chat sa akin account, pero eto na, nagsimula na nga. So, ayan. Uy, parang ito yung laro ni Daniel Kison na medyo naging black siya. O, oh. oh. ganyan na ganyan. Yung lasso niya po sa hanoy, No? Alright, so medyo makuna. Tinulak lang po yung pawn. Inaatake yung kabayo. Tatalon ba doon para may pasok doon? Ang tanong, libre to. Pwede bang capturing? Hindi, may discovery check eh. Ayun no, tatamaan ng bala. Kaya magkakasling muna yan at kinasling na nga ni Ichido Riboruto. <laughs> Okay, question. Di ba o ika-capture dito? Pag kinapture mo kasi dito, meron pong knight b6, threaten the queen, and then madi-discover yung ano, reyna sa kabayo, babagsak, kaya hindi pwedeng kainin. Okay, pwede mong tulakan. O, oh, kaso hindi tinula. Kaso yung mga tula kasi, discovery check. Eh. Kaya ang ginawa, bishop develop lang. Pag sinipa siguro sa face yan, papasok pa rin sa loob. Tingnan po natin kung anong gagawin, ha? Shoutout po sa mga viewers natin na nanonood ngayon. Welcome po sa ating live streaming. Ayan Shoutout po sa inyong lahat na nanonood <laughs> Medyo mabilis si Daniel Kisan dito Lamang po siya ngayon ng halos Oh, Tama halos isang minuto At ayan na nga po mag iisang minuto na Ang time control po 3 minutes plus 2 seconds increment Shoutout sa mga nanonood Welcome po sa ating live streaming Uy, tumira lang doon. Inatake yung tore pati yung kabayo. Syempre, malamang gumalaw yung tore. Yan ang aking hula dito. Saan pupunta? Saan <laughs> pupunta no? Saan pupunta? Tingnan natin kung yun na nga ang gagawin ni ano. Ay, teka lang. Lumipat. <laughs> Nakliko kasi. Pantahin di. Oh, nag C1, to para sa open file lang, no? Open file lang. Umiwas lang sa atake. Napunta ba sa open file? Ano gagawin dito? Ni... Ah... Uh... Martin Reyes, tinulak! Grosibo! Tinulakan yung bishop, lumayas ka ng makain ko na to. Pero sa pagkakataw ito, pwede atang iatras yan dahil pag kinain mo, libre naman yung bishop dun, no? O, oh, may ganun eh. Ang tanong, aatras ba? Aatras, pasado. na. <laughs> Parang di pa ako sure kung iatras niya. Inatras na nga, mga sir. So may threat po dito pero hindi pa pwede maiiwanan yung bishop sa may c5. Siguro i-atras muna yan kaso pag inatras mo pwedeng pumasok yung kabayo doon. Anong gagawin? Pwede ba dipensahan? Di pensahan May playing win b6. Supportado lang may pressure pa dito. Tuloy ang atake sa may e5 later on. Lawang pa rin si Daniel kison sa oras pero may mga pressure na binibigay dito si uh, FM Reyes kay IM kison no? Pag gumalaw pa nga yan, may threat din dito eh. 'Di ba? Etong passman mo maganda din ang bigayan according to engine evaluation, very close to equal pero tingnan natin muna kung anong gagawin dito ni Daniel Kiso na papaisip siya. Shoutout po sa mga viewers natin na nanonood. Shoutout sa inyong lahat ha. Welcome po sa ating live streaming. At pumasok lang yung Yoka Baby na sinasabi ng engine evaluation. Mali! Dahil kinain lang, pero nakipagsabayan, pag tinikman mo, malilibre nga naman. O, oh, yun nga lang, hindi yan pinapaboran ng engine for some reason. Bakit kaya? Yan ang tanong, no? Yan ang tanong, eh. Bakit kaya hindi pabor? Baka umatras lang. Ay, hindi, hindi daw ganun kaganda yung atras. Eh. Pumunta dito. Pwede ba kasi may threat dito? Di ba pwede naman yon Ah, may rook c2. Matindihin eh. Tapos magkikwin b4 after rook c2. Or queen b5 siguro. Queen b5 tao dyan. Mali lang notation. At hindi. Umuwi yung kabayo. Sinaraduhan yung labasan ng reyna sa sampulan ng rook b1 yan. Kulongges. Nako po, medyo mapapaisip ka dito sa tiradang yan ni Daniel Kizon, no? Halos walang mapuntahan na. Pwede pa pala dito. Ayun, pwede pala doon. <laughs> Halos lang. Paso pag nandyan, capture, capture, baka may bawi doon. Tingnan natin, ha? Kung ano ang mangyayari, nag-rook lang po sa C8, hinahamon lang yung tore na tinirahan ng rook B1. Pwede dito, pwede doon. sa kapupunta. nag lang sa C2. Okay. So, pag pumunta siya dito, kung ayaw ng tabla, dito di gagawin yan. No? Oo oh, nga naman, mas aktibo kaysa dito. Hindi pa makakain yung G5 po. Nang like kanina, pag napunta dito yung bishop, may, may, may kain sa G5 eh, no? Okay. 21 seconds na lang po dito. Si uh, FM Reyes, ah. Tumira na inatake. Siyan pupunta. Doon na nga pumunta. Kinain lang po yung e, uh, D4. Libre na pala yun. Siguro chichikin, persado, kain, kain, ganun. Tapos mamaya may mga ganun idea. Oh. Ayan na nga. Tapos dito. Teka, mali daw. It's left and right. <laughs> It's left and right. You know? Mali daw. Kinain, kain, namumuti. Eh, bakit namumuti yan? Bakit namumuti yan? What's the going on over here? Ah, oh, make may capture. Tapos dito tama ba ang nakikita ko? Kasi One Piece up. Ayun na nga ang ginawa. Ayun na nga ang nangyari. Libre na yung kabayo. I mean, Bishop, mali, -mali ako ah. <laughs> Gutom lang to. Dinner na pala kasi. Di pa ako makain. At na One Piece down, kinain na nga lang po yung pon. Check po yan. Pero pwedeng iharang. Hindi. Kinain mo ba na nga lang? Eh, gaganon. Yun ang kanyang plano dito. Tingin ko. One piece up si Daniel Kison. Inatake lang po. Huwag kang lalayo. Dahil matse ka. Ayun na. Nacheck na. Lumayo eh. Eh hindi siya pwedeng lumayo doon. Dahil matse-check siya. At dahil dyan. Mukhang mati na. At panalo. Ito pong si Daniel Kison dito. Wala na pong solusyon. It's either ibibigay mo rin mo. Kaya na paresign na lang. Pero mabilis tayong pumunta dito. Kay Bad Apple. Punta tayo dito. Kay Jacob Pogi, Laban po. Kay ah... Uh... Adam um, Carpenter at Chawa. Interesting yung endgame ng dalawa, oh. Pwedeng kainin ito, pero dito mukhang itatabla. Eh, wala nang oras, eh. Wala nang oras at mukhang itatabla na nga. Tinabla po. <laughs> Ganda ng lava nila, no? Nila, balikan ko lang yun, no? Oh. Minadali ko kasi itong puntahan. Gusto ko lang po makita kung saan nagkamali ang parte. Ito pong si FM Reyes. Kasi lamang daw po siya dito. Ayan, no? Oh. Dito po siya lamang, slightly better po dito si Reyes, pero pagka Quintex, nawala yung kalamangan. Dito po yan eh. Ano bang tamang tira dito? Ay, ito po ang tamang tira. Ipapakita lang natin ha. Ah. Capture lang daw. Ang tanong, di ba kung babagsak yan? Quintex B2 pagka ganyan. Threat ito, threat din yon. Paano mo didipensahan ng sabay? Siyempre, kakain ka. Eh, kaso may check eh. <laughs> Hindi pala kakain. Mali yung kain. Hindi mo pwedeng gawin yun. Ayun pa lang napakasimple na hindi napansin ni ano, no? Kakainin mo lang pagka takes after queen takes b2, there's no way to defend both at the same time. Ito na lang siguro, kaso capture takes na ganyan, that is quality up already. Already already. Itulak na lang daw and it, this is completely winning for the side of uh, f FM Reyes. Na -miss po 'yun. Sayang. Shoutout po. Ay, Sherwin Manabad. Uh, galing. Salamat po sa send ng star. Thank you po sa mga nagsisend ng star. Welcome po sa ating live streaming, guys. Thank you po sa mga nagsishare ng ating stream Ganda ng laban na yun. By the way, gusto ko pong malaman. Ang, ang, Pakinggan niya sila sa Zoom. Okay, Kole David dito. Kanina po nang launch ano. Ayan. Okay po. So sige, iano na lang po natin, declare na lang natin as ano, kung ano po ang magiging ano kasi hindi ko rin po malam kung ano kanino po ang fault eh kasi kung sa aming sa pick up ang fault, the Zoom eh pwede po natin bigyan ng ano po 'yon, leeway po 'yon. Sige po, i-declare na lang niyo po yung muna. Guys, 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 may naglalaro pa si GM Bersen Kalaban niya po si Arquero. At nanalo si Arquero sa oras. Panalo si Kevin Arquero. Pakita ko lang yung top board encounter dito po ah. eto po yung top board encounter. Mamaya na tayo makinig sa kanila dyan. eto yung top board encounter oh. O oh, nag napunta lang sa si end game. In game man lang no. Oh, nagkaikot-ikot ng kabayo. Dito, panic time na sila eh. Mabilis din talaga si Arquero. nag one po lang si Arquero. Oh, ikot-ikot lang. Ayun, nadalo yung Tore. Masakit yun. Masakit yun. Ayun, no, nadalo yung Tore, guys eh. Lahat dito, naubos na. Nadali pala yung Tore sa ikutan. Nagkapanikan eh. Anyway, makikinig lang ako sa kanila sa sumulit makikisimus tayo, ano na nangyayari <laughs> shoutout po sa viewers natin so I, I I'm waiting for the official tally na nangyayari sa apat na laban pero I'll try to check uh, meron mong nakakalam kung ano po yung score anong score natin uh, may nakakalam ba kung anong score natin so eto ha, board 1 tabla. Board 2. Ah, tingnan ko nga dito sa... Uh, Shoutout po sa mga viewers natin na nanonood ha. Ah. Dito makikita ko yan. Makikita natin na dito. Okay, board 1. Tabla si... Ay, talo si GM Versinilla kay Kevin Arquero. Super, yung pong ruling ko po dyan. I will accept the result now if there will be any comment ana any okay board 2 naman na uwi sa tabla si uh, Carl Norto wakay I am Michael Conso ang board 4 hindi ko pa alam I need to check this ano nangyari sa board 3 i mean ano nangyari sa board 3 uh Board 3, uh, just wanna check lang po ah. May nag-update ba sa comment? Yeah. Hindi ko mabasa Board 3, panalo ang San Juan. Nanalo po si WIM Pronda against kay WIM Mordido. Sa board 4 naman, tingnan po natin Jim Joey para maisa-isa natin kung ano score. aramili ko po po. Ayoko tayong mag-debate. Pero sinisining ng populasyon. Panalo si Gem Joey sa board number 4 against IM Ricardo De Guzman. Sa board 5 naman boon... Okay, uh, by the way guys, uh, may issue lang po ng konti. Ganito po kasi nangyari po at I'm not clear to me po pero ito pagkakaintindi ko lang. Ha. Sa sa board number 7, uh, Raymond Salcedo uh, was paired habang kanina sa blitz. Kaso, parang may concern po sa isang camera niya. So, ibang ka, or basta sa camera niya may concern. Kasi required po yung dalawang camera, no? So, yung isang camera niya po, nasa Zoom daw po, pero wala po sa meeting. Ay, man, gulo. Nasa Zoom, wala sa breakout room. Nasa sa meeting, pero wala sa breakout room. At hindi nakikita doon, hindi na-observe. So tinitingin ino ngayon kung anong ano resulta kasi kung kung kahit nanalo kasi si Raymond Salcedo sa laro pero ang ruling kasi kung wala kang camera automatic or ipo-forfeit so ipo-forfeit ka so tinitingnan nila ngayon yan yun po ang kanilang sinisilip sa ngayon ah uh, po sa mga viewers ah uh, mamaya i-update po tayo ng arbiter diyan sa uh, magiging final ah uh, siguro ewan ko kung tamang iparinig pa sa inyo to pero nagkakaroon po sila ng konting uh, discussion about sa ruling hintayin na lang natin siguro mamaya explain ko sa inyo makikisismis muna ako dito sa Zoom <laughs> ma ma ayan nag-uusap-usap sila dyan eh babak-bakan Okay Okay po ako diyan <laughs> Hindi, ganito po ang nangyari po kasi, explain ko lang po sa mga viewers natin, so kaya hindi po natin makuha yung resulta talaga. So board 7, Raymond Salcedo uh, laban po kay uh, uh, Narkin Gel Reyes, ganito ang nangyari. So nag-start po yung pairing na match po sila, pero si FM, uh, NM Raymond Salcedo wala pa po yung camera niya. Pero ganito po kasi yung kanyang depensa, nag-join nag in siya pero hindi po ina-accept. Or I'm not sure kung yun ang pinakasabi niya, hindi na-accept. Or nandun siya sa pinaka main Zoom meeting, hindi pa siya nata-transfer sa uh, pinaka Zoom breakout room. Uh, yun yung naging concern dito. So ang, ang decision ng arbiter kung anong resulta ng laro, yun muna. Okay, since panalo si Raymond, consider siyang panalo. Pero ang San Juan will have the chance kung gusto po nila mag-protest, they can file a protest. Pwede po sila mag-send ng uh, official protest about it. Okay? So, yun po yung konting pinag-de-discussion uh, di na nila ngayon. Anyway, uh, mag-move po tayo sa rapid event. Yun po yung second game. Uh, We're in... Uh, ang mangyayari po sa second game is uh, rapid po ito, 15 minutes. At ang pairing po para po sa rapid, silipin na po natin dito. No? Uh, shout out po sa mga viewers natin na nanonood. Uh, pakita ko lang po yung pairing for the rapid event. Uh, parinig mga chismoso. <laughs> Joke lang. <laughs> ako na lang ang makikinig. Eh <laughs> naman piling um, natin ha for the whole uh... Ano nangyayari? What's going on? <laughs> Pati ako nalilito na. Okay, pick up zoom. Ayan, ayan na po yung pinaka-pairing natin for rapid event. Si Grandmaster Bersinilia po, kalaban niya po si I.M. Concho. Si uh, N.M. Carl Victor Ochoa, kalaban niya po si Kevin Arquero. W.I.M. Pronda, kalaban niya po si W.I.M. Mordido. I.M. De Guzman, kalaban niya po si G.M. Antonio. F.M. Reyes, kalaban niya po si I.M. Kison. Uh, si Narkin Gel, magkapatid yan ni. eh. Narkin Gel, Narkin din. Parehong Reyes, kalaban niya naman ulit si Raymond Salcedo. Halos ganun pa rin. Eh, Narciso Gumila, kalaban niya si FM Rowell Abelgas. So, yan po ang mangyayaring pairing for the rapid event. <clears throat> Ito pala, inaano yung sanding, makinig kayo. Ah, uh, one by GM Joey, board 5, Won by Cavite Dasma. Board 6. Okay. Board 5. And then, board 6. Ano po nangyari sa board 6? Ano po, sir? Panaro si Daniel Kison. Ano ah, po, si I.M. Kison? Okay po. Won uh, by I.M. Kison. And then, board 7. Won by Salcedo. Pending protest. Alright. Okay. Noted right. po. Okay. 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 So, prepare for... Uh, ano na lang po natin, wait na lang po natin mamaya ano yung pong, ano po, para at least... Anong total formal score? Formal na investigation po yung ating ano Okay, so prepare for rapid. 1.5, 2.5, 3.5, 4.5, 6. 5.5 versus 1.5. Okay, check na lang ulit kung okay na yung ano po sa camera ko sa ano, yung isa. Okay. Opo, okay. ngayon po ah, iano po natin yung mga cameras nyo ah. Kasi papasok po kayo ng mas maaga-aga pa para... Alright. Okay. Let's go, let's go. Sino ang ating sisilipin ngayon? <laughs> Magsisimula na yung laban. Na-pair na pa sila? Teka lang, baka na-disconnect na naman ako. Walang joke. Ayan, ah, pinipare na po. Pinipare po ngayon. Pinipare po ngayon. Shoutout po sa mga viewers natin. Okay. So, rapid event. Uh, pinakita ko na yung bearing kung sino magkakalaban sa rapid. Uh, lahat po yan, masisilip natin. Dahil lang tayong ito, 15 minutes. Uh, may time tayong sumilip sa lahat. Ang pinakaibang po ng rapid, bukod sa mas mahaba yung oras niya sa rapid event po, wala po ditong uh, increment. So, pag na kaka ubusan na ng oras, talagang sobrang bibilisan mo na. At ayan na nga po, unang na pair po no, sa sa rapid event. Ito pong women's division. Siguro ipakita natin muna yung women's division while waiting for the other uh, pairing, no? Asan ah, si Jody? Ayan, ang member po ng Philippine team, naging national champion na din, recent, but this year, nag-second place ata yan si Jody Limpronda. Shoutout po sa mga viewers natin na nanonood. So, yan po muna yung ating sinisilip ngayon kasi sila po yung unang na pair. Ayan po. Si Kailin Mordido. Kalaban niya po si John Jodelin Pronda. Uh, grabe opening nila. Queen's Gambit decline lang. Napaka-popular po nito. 1, 2, 3, 4, 5. May dalawa pang nalalabi. Sino pang wala dito? Raymond, Gisan, Jim Joey. Ayun, ah, top board. Wala. <clears throat> Ayan. Ah, uh, Gagalaw po na konti ah. Kasi sinisilip ko lang po lahat. Yan. Silipin din natin to Okay. Uh, isa pa po. Pasensyahan nyo na. <laughs> Nalipat ako kay Arkero. Saka kay uh, Ochoa. Uh, nilalatag ko lang po lahat ng games. Para mabilis po tayo lipat-lipat. Okay. Ayan. Naka-pair na po lahat. Okay. So siguro silipin muna natin pa isa-isa yan. Tanggalin muna natin yung camera para hindi tayo maguluhan. Shout out sa mga viewers natin. unahin na natin yung tab board muna. Okay, ang tab board po ay si Kevin Arquero at ito pong si Bad Apple. Eh. So ang opening po nila, si Ochoa tong Bad Apple. Eh. Ang nasa baba po, Team Dasma. Yung nasa taas yung Team San Juan. Alright, so F4, D5, no? Yan po yung tinatama ng birds opening. Ah, okay. So, birds opening ang ginawa. Normalan pa rin. Linya pa rin yung mga yan. Sa board 2 naman po, si uh, Kevin Arquero. Ay, sorry. Si Jaco Pogi. Ayan, si Jaco. I am Concho. Kalaban niya si GM uh, Rogelio Barsinilla. Lopez po ang labanan nila na Morphe Defense. Ayun. O, na to. Nag-H3 lang para hindi makapunta doon kay board 3, ang women's division natin, nasilip na po natin kanina yan, ah, uh, queen's gambit decline, ang nangyari, ayan o, oh. o, oh, naging semi-slub, nagkakapalitan lang, sa board 4 naman, GM Joey Antonio, nasaan na si GM Joey? Ayun. GM Joey kalaban niya si IM de Guzman At kakasimula ba lang So D4, 9F6 At uh, si Nipa Benoni O Benko Di ko alam kung anong papasukan dito ni GM Joey Laban po kay IM de Guzman So yan po yung nangyayari sa laban nila ngayon And move tayo sa next board Bago po, na, bago po tayo tumutok sa isang laro, no? Ito naman po, punta tayo sa mga homegrown player. Si Raymond Salcedo na nagkaroon ng issue kanina. Kalaban niya pa rin po si GFI si, si Narkinjel Reyes. Oh, Berlin! Maka-Wesley pala to si Econs Raymond, ah. Berlin lang, oh. Hindi mm, ba Berlin defense. <laughs> Very equal. Uh, board 5 naman, Daniel Chison. Laban ulit kay FM Reyes. O oh, grabe, Qc2 lang, no? Alam niya yung Qc2 na yan? Kasi, slab player ako, slab eh. Ang idea po ng Qc2 is to prevent f 5 Yan po kasi idea ng slab eh. Astig, no? O, oh, pre-event lang, oh. <laughs> At ganyan lang nangyari. Okay? So, sino pa? May isa pa. Si Fm, ah, uh, Ruel Abelgas. Kalaban niya po si Narciso Gumila. Slab. Okay. Ay, mag gusto ko dito yung, ano, yung white. Kasi, ayan, oh. Kuha yung file. Medyo bad yung bishop. Okay. At ayan na, dadahan-dahan nila sa open file. Medyo bad yung bishop. No, parang close to equal. Pero, mas gusto ko dyan yung, nakonti yung white. All right, ang tanong ko ngayon sa mga viewers po natin na nanonood. Let's go, let's go. Uh, hello, Abby Castro Nuevo. Shoutout po sa inyong lahat ah, uh, o oh nga pala, no? So, full support ka kay Jodeline, Lin Eh? <laughs> Happy. Shout out sa lahat. malaga mo sa ating mga viewers. Ay, block lang natin to si Brad. Papansin to, eh. Ano yan, eh? Uh, troll account. Ayan. 5.5, 1.5 kapita, depending process board 7. Yun ang, ano, salamat po Sir Jojo, no? Okay, so punta tayo siguro kay Bronda muna. Ayan, para mas maganda. Tapos, kung may gusto po kayong silip-silipin, yun po yung ating pupuntahan. Okay? So, balik tayo doon. Mabilis lang. So, Queen's Gambit decline ang nangyari. Tapos, parang naging slab exchange. <laughs> Ayan, no? O, oh, ah uh, umatras lang yung kabayo, 96. So, eto po yung tinatawag nilang minority attack. Nakita nyo po yung ginawa. Tumira po siya ng uh, B4. Idea po niyan, iga ganun eh. Mabilis tumira ito pong si Pronda. Immediately tum tum pumunta tum po yung bishop dito. No? Anong idea niyan? Tingin ko gaganon po yan. Once kasi nakapag B5 later on, kung magagawa niya yung B5 ng, ma ng maayos, makakapag night C4 naman. Kahit na week po ito, hindi po basta-basta mape-pressure. Kaya nga, binishop niya yan sa D7 to support the C6. Eh. Para gaganon, tas gaganon. So, ang goal naman po dito ng white, of course, to open up the file. Ayan, para maging pressure, ma-pressure po yung kanyang po na nasa may uh, C6. So, ano yung gagawin? Hindi ko alam. Tingnan natin. Block mo na ko, Tsoko. Block mo na natin. Ano yan eh? Uh, mga nanlalait ng mga player. May mga nakakatawa lang kasi na mga viewers tayo. Sabi nila, ano yan? 2300 lang? Ang hihina naman. Tapos tanongin mo rating niya, 300. <laughs> <laughs> kaya mag grandmaster mag-comment Pero tirada din ang marunong Anyway, shoutout po sa inyong lahat na nanonood Ang mga troll yon Kasi yung account niya din, hindi totoo eh ba diba? Ano lang yun, uh, nang lang uh, Malungkot kasi buhay nun <laughs> Walang anini eh. Baka nag-break sila ng girlfriend niya <laughs> <laughs> Naghanap na lang. Coach, <laughs> bakit hindi ka magpa-GM? Gabi na po eh. Bukas na siguro. chocolate <laughs> lang. Okay, balik pa ba tayo dito sa laro. Nakita mo yung ginawa ni IM uh, Pronda dito, no? He decided to go A5 para mabuksan. Hindi na, okay, kasi pag bini mo ngayon yan, hindi maari dahil kakainin. Nakapin po kasi. Babagsak yung pawn. So, dahil po sa early A5, eh mukhang mapipilitan mabuksan yung A file tapos mapapressure yon. Ang problema nga lang, may B7 na pwede maging weakness. Okay? May B7 kasi na pwede maging weakness eh. So, yan yung poproblemahin. Yan yung poproblemahin dito ng uh, item. Nag-night lang sa may E4, no? So, pinapalit lang po yung kabayo. Coach watching from Jensen, pa shoutout uh, naman. Shoutout po sa mga, mga nanonood diyan from Jensen. Pa shoutout kay Coach Neo. Sabi ni Chess uh, Bopols, grabe <laughs> ba wala no? May maganda ka bang kapitbahay? Pasilip coach, <laughs> visit ka. <laughs> Papansinin siya po kasi. Oh, ganun talaga, may mga taong pagbigyan niyo na. Malungkot buhay noon eh. <laughs> yeah, ganun. Guys, <laughs> as uh, pasagot po, uh, libre ba bakit hindi ka nagpa GM? Sagot po, pag libre na, bakit hindi ka na pag libre na? Oh, hindi ko maintindihan yung tanong. Anyway, queen lang dito. Ang alam mo threat niyan? 'Yan, Tore. Bukod doon, pag gumalaw kasi yan, may capture dito, guys eh. Ang problema, wawon po daw niyan. Kasi nakapin po yung kabayo. Example, takes, ponte. O, pwede kainin ng ganun eh. Hindi makabawi dahil may ganyan. O, paano mo didipensaan ng sabay yung threat? Napakaganda ng tira ng Queen B4 ni WIM or dito. Good evening sa mga viewers natin. Don't forget to like and share ah. Nakakapagpataas ba ng official rating elo yung mga laro po? Well, what, Hindi ko din naintindihan eh. Yung mga laro? What do you mean? <laughs> uh, ibig mo na sabihin, pag naglalaro ka ng tournament, tataas yung video rating mo? Yung ba? Hindi ko, hindi ko exacto, hindi malinaw sa akin yung tanong. Kasi para tumasang ang rating mo, kailangan ko maglaro ng tournament na rated. Hindi porket lang ko ba naglaro ka sa kapit bahay mo, mga laro din 'yun eh. Naay ka sa kapit bahay mo, tinalo mo kapit bahay mo, tataas pa pit rating mo. Hindi. <laughs> so depende. Hindi ko sure kung ano yung tanong eh. Hindi makatira si Ayem Pronto. Medyo mabilis siya kanina pero after Queen B4, ano eh. siya. Kasi pag guman ito nga, again, ang threat po is pwedeng capturein to. Kahit bishop pala pang kakain, pag ganito, mas maganda bishop guys. Kasi may pressure na pin pa rin hanggang dulo. No? Wala, nahihirapan si Pronda ngayon. Uh, kinikilates kinikilatis niya mabuti kung anong dapat niyang gawin dito. Tingin ko, ha, mapipilitan siya, i-capture na lang yung kabayo dito. Ibibigay na lang po yung tora. At least quality down lang. Hindi ko sure. O baka may iniisip pa siya. <coughs> Coach, wala ka bang plano mag-GM? Wala. <laughs> Tagal ka nag-isip. Ano? <laughs> Hindi kasi para mag-GM ka, mo kailangan ibigay. Bukod po sa sa pera na malaki kailangan, oras. Gugulan mo ng oras na matindi. So, wala tayong ganun pa sa ngayon. Ako, salamat sa mga turo mo dahil sa'yo muntik na ako mag-champion. Talo lang last of goal mo, muntik na. Alam nyo guys, ako po ay muntik master ah Kasi nagsisimula ako mag-chess, pag naglaro ko ng tournament, pag uwi ko ng bahay, tatanungin ako, ano na yan sa tournament mo? Sayang, muntik na. Lamang na ako eh. Natalo pa last <laughs> Kaya tawag akin, muntik master. <laughs> Shoutout sa mga nanonood. Hindi pa rin tumitira si I.M. Fron na dito. Hindi pa rin tumitira sa iyo pronto, nahihirapan. Nahihirapan si Pronda at seryoso na po siya. Seryoso na si Jodilyn dito kasi ayun na nga, tama ako nang naisip. Ibibigay talaga yung tore. Binigay na lang yung tore. Parang narinig tayo. At least quality down lang. Though lamang po dito, obviously yung white, eh quality down. <laughs> Siguro babalik. Ang idea ng balik, kakainin, kain, tapos na dito. Baka ganyan mangyari. Ganyan siguro yung gagawin. Ah, bumalik na nga. At mali daw yung balik according sa engine evaluation. Nakinig sila sa akin na mali. I'm not sure kung ano yung tamang tira doon daw. Siguro ang tamang tira ito. <coughs> Pero tingnan natin ano? Kasi nakuha ko na yung thread niya Kakainin niya po pagka-pontex night dito. Nakapin po yung kabayo. Yan yung plano. Oy! Hanep! Kaya pala mali. Napakagandang sacrifice. Malakpakan po natin. Bakit? Kasi pag tinakes po yan, magkakaroon ng night check. Libre yung Reyna. So, na -take advantage pa nga yung pin. Ang tanong, anong gagawin pag kumapsyon muna para pumunta doon? Hindi ka agad kakainin yung kabayo dahil may nakahang na night dito. Yung Reyna at Tore masasapul. Siapul. Masasapul. Grabe naman yon, Napakaganda ng tira na yon At dahil doon, nakabawi ng konti. Ito pong si Pronda. Pero lamang pa rin, of course. Siguro iiwas lang. Lamang pa rin yan. Or dito siguro iiwas. I'm not sure kung saan. Pero quality up pa rin kasi. Quality up pa rin. At nag-iisip si Pronda dito kung anong... I mean, si uh, Kaylin dito kung anong gagawin niya. Shoutout po sa inyong lahat. Pag may gusto kayong ano, ha? Puntahan. Na silipin na game, i-comment nyo lang po pero napakaganda ng ginawang counterplay dito ni WIM Pronda. Astig yun no? Discovery attack. <laughs> Ganda ng sacrifice, totoo 'yan. 'Di ba? Pero lamang pa rin of course uh, Ang gagawin mo lang wag mong iti-text Pag mo yan Winning na po dyan Ang black automatic Pero hindi mo naman kaka-capture yan eh Siguro i mo lang Ayun uh, na nga pong lang Hindi ka pwedeng bumalik pa rin ha Kakainin ka dyan So most likely Ang takbo nito, Later on dito Though hindi pa rin siya pala pwedeng kainin no Ay! Bumalik! Sabi ko wag kang babalik eh Kakainin tapos ganun O oh, diba? Bumalik agad siya eh. Ayun na nga, kinapsod, Nangyari, Man, oh, nangyayari mga sinasabi ko, ha? Ah. Teka lang, ha? Ah. <laughs> Pagkatira dito, magnanite naman yan dito. Nangyayari mga pinagsasabi ko, ha? Ah. No. Teka lang, na-disconnect ako. Walang ah. joke. <clears throat> Refresh lang po ako ng konti. Nagiisip po uh, ito pong si uh, Kylie More dito guys. Ang problema po dito, walang increment. Ha? So pag naubos oras, mo ubos ka na, ubos ka Ah, <laughs> uh, kailangan mabilisan ka dito ng konti. At uh, nag-iisip pa rin po si Kylie More dito if he will go for this, night, hindi niya ginawa bakit kaya? Natakot siya sa C5 kasi kakainin mo lang 'yun and then everything will be exchanged and quality up. So, hinara muna eh. Binalandra niya muna yung kanyang reyna dyan para hindi makapag C5. Nakagalaw tuloy yung bishop. Ako medyo na, ano ko naguluhan ako dun sa idea na ginawa, no? Uh, very interesting ito ngayon. Kasi may threat na ganun. Ah, hindi, may ganito pa. Eh, gaganito muna. Ah, hindi, maiwanan to. Ang dami kong gustong gawin. Pero lahat, hindi pwede, ah. <laughs> ang ganda naman ng tinulak na yon Later on, pwede mo itulak yan. Mawiwikin ito. Ayan, no? Pagka-capture na ganun. So, tingnan natin kung anong gagawin dito ni I.M. Fronda. Lamang po si uh, John Jonathan Fronda ng may git isang minuto sa oras, eh. Isa kang propeta. <laughs> Hop, gumalaw ang Reyna. Umiwas na po sa pagkakapid ito. Kukulungin eh. Halos makulong niya eh. Tanda yung pamamaya. May talon lang dito sa pwede. Siguro kendingan. Sabi ganun. Kulong yung kabayo ha. Kulong. So eto yung ginawa. O, oh, hindi pa kulong. May ganito pa. Pero magdedelika nung makulong yan mamaya. Ano? Ah, pag gumalito, tutulakan. I think that's the plan, no? That's the plan. <clears throat> Ay, tinula ka na maaga. Eh, di makakasok pa. Bakit pinapasok, no? Eh, may magkakaganon tuloy. Ayun, nakapasok. Ako, gusto ko y ganon muna eh. Pero, minadali ni John Jodalyn Fronda ito. Tingnan natin kung ano ang gagawin after night. Uy! Sumugod yung Yoka baby ah. Tama ba yan? Tama ba yan? Hindi ba pwede to? Tapos pagka-takes mo ganun. Parang alanganin yun ah. Hindi ba? O, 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 eto. Hindi, hindi, hindi. Iniisip ko eto eh. May kain pala dito. Tapos pagka-check mo, kiking mo bang ka lang may bawi. <coughs> Ay, umatras agad. All right, Hitting the bishop which is also good. Uh, as you can see, pasado dito 'yan kasi pag kumano ka, kakainin yung kabayo. Okay, okay. Goods pa rin, goods na goods pa rin. Tapos pwede itulak, no? I think this is it, pansit na. Lamang na po talaga dito kasi medyo, ano na eh. Um, Madali na eh. Pwede ba ganito? Ayun, eto pala o oh, ganyan. Basta, depensa lang po yan eh. And, and double purpose yan. It's either magbabateri <coughs> o oh, dito. I'm not sure, pero malamang dito. So, dumipensa na. Nakabateriya pa. At medyo ipit na ipit po ang black. At ang, ay, kinapture pa rin. Patang mapa. <laughs> ang idea niya po is kakainin niya kasi to. Ayan, yan yung kanyang pinaka gustong gawin. Kaso, kakainin lang ata yan, and then after takes, uh, babalik lang dito yung tore, hindi malipensan ito, magkakaroon ng passpon na malinis. Though may counter passpon siya, madali pong dipensahan pa as of the moment yung passpon na yan. Hindi eh, dinipensan, hindi kinapshoot to. E di magkakapag-solid depensa pa yan. Well, maybe still winning, pero hindi ganun kadali itong ginagawa niya, ano ah kay Lin Mordido dito ha teka lang ha humihira pa yan kasi kung titignan nyo mayroon na pong dalawang po na compensation in terms of point system equal pa yan pero yung attacking power of course mas malakas pa rin po yung sa white kasi uh, rook for a, for a bishop eh. at may equalize na nga daw oh. equal na daw I'm not sure why hanep no Hanip. Nakadepensa. Tinulak. Okay, gusto kainin yung C6 pero ako hindi ko ibibigay yun eh. Yun nga lang kasi ang solid ng Bishop C8 eh. Holding the uh, B7 square. So, ayan. Kaya tinulak. May pressure dito. Siguro itutulak po yan. Malamang itutulak yan may kailangan dipensahan po ito. May pass din na na-create. So, gumanda na naman po yung position bigla ng, uh, ng white. <coughs> Nawala yung initiative ng white kanina. Yeah. Pero in this case, parang okay na naman kasi nagka-pass pawn. And then may pressure dito. Uh, I'm not sure how to defend this pawn. Less than 5 minutes na lang po sila pareho. Less than 5 minutes sila pareho pero ano, lilipat ba tayo o ituloy na lang natin to? <laughs> Tapusin na natin tong laban nila WIM Mordido and WIM uh, Fronda. Lahat ng game po ongoing pa rin. Wala pa rin po nagkakatalunan. Salvatore, no? <laughs> hindi ko naman siyang kanina pa. Ang matalo dyan, coach, papakasal lang ko. Visit ka. <laughs> anyway, ayan na, babagsak na po yung pawn. So, may pass pawn na malinaw. And I think this is already winning na, no? Hindi na to ganun kahirap. Of course, anything can happen pa rin, pero mas madali na po itong laruin ngayon. Kesa kanina. At ayan na nga, hindi po makatira dito si John Jodin Pronda. Uh, siguro lipad na tayo sa iba. Mukhang okay na si Pronda dito. Uh, silip tayo sa ibang laro. Uh, KGM Joey tayo. Uy! Tagilid na! kanta ganda ng tulak! Uy! Pansa ano kumain? Panano, Sakto lipad natin kay GM Joey ah. Kahit lamang po ng Dalawang po ang kalamangan ng puti. Pero eh mas malapit yung pon eh. Sa side ni Jem Joey. Mas malapit yung buwan eh. Mas malapit. And once you take no pawn takes, wala na. Hindi, hindi ka naman pwede makagalaw dahil nakapin yung Queen sa Reyna. So I think this is a win for GM Joey. At uh, FM Abelgas, update lang. Panalo po. No? Panalo po siya against uh, Blackmar or kay Narciso Gumila. <coughs> Daniel Chison, tingnan po natin. Kalaban niya po si FM... Uh, should... Ay! Quality up. Ito pong si Daniel Kison dito, no? Quality up, pero hindi pa ganun kadali. Okay, grabe yung threat. rin po yung kabayo. Kaya dinikita, tas itutulak yung pawn. So dinikita, siguro, check po yan. Most likely, para na depensa na din to at the same time. And I'm not sure nga lang kung paano yung mabilis na para na pagkapanalo. Kasi hindi din makapasok yung tori. sa a night. Ang maganda kasi dyan, pag nakapasok yung tori, ganun, no? Ang bilis nito. Eh, may mga kailangan ka intindihan na counterplay. Like, eto po, nakahang. Pwede din itutukan na ganun. Kakainin to, babagsak yun. So, lamang po sa material si Daniel Kison, pero hindi pa ganun kadali. Quality up, pero hindi ganun kadali. Ang ganda kasi ng lapag ng night. Maganda yung lapag ng night. Yung Tori naman, coach, like, igalaw yung Tori. gamitin siya somewhere. Hindi mo pwedeng iwan basta-basta to, no? Kasi babagsak yung B6. Kaya nga po, ayan, nag-king move na lang. Ito pong si Daniel Kison, umilalim naman yung tore. Okay? Umilalim yung tore? Update kayo, kayo kay GM Joey. Panalo na po si GM Joey. ah uh, balik tayo kay Mordido. Ano na nangyayari? Po? Kumugulo pa. Pero Ito na. Inaatake yun. Umuwi. Pwede Pwede ba ganito? Ay, kakainin to, no? Siguro dito lang. May threat po na mati lang ba? Hindi, agresibo. Mamumersa ng atake. Mukhang lamang na po dito si John Jordan and Pronda. Kaso, wala pong oras. Pareho, alam nyo naman, walang increment ito. Pag nagkapatanikan, ah, nagkapatanikan, nagkapanikan pa, yari pa. Ako may nakikita na akong magandang play because of that move eh. Pwedeng ganito po yan, no? Oh. ganyan. Kicking mo mo lang pag chinek. Tapos todo pressure po ang gagawin sa G-file. Itutulak yung pawn. O, oh, eh, ang inuna to. Para mapilitan, gumanon. Wala namang iba. I just realized pwede din pala to. No? Kasi check eh. Ay, pwede nga. Ano? Kaya gusto ko mag-king move kanina Kaya gusto ko yung king move kanina Baka kasi makatabla pa ngayon. Baka makatabla pa. Ang ganda ng Rook F7. Napakaganda ng Rook F7 na yun. Bakit ko sinasabing baka makatabla pa? Kasi once na angat yan, magkakaroon lagi ng check sa ilalim, may perpetual na ganun. Kaya gusto ko yung mga gunung idea eh. Tapos kiking mo mo lang pang iwas din sa mga posibleng tabla eh. Siguro persado po, ganito muna yan. Para hindi lang matabla. Kasi pagkakain Rook takes ka, walang check dito sa diagonal na to, magkiking move ka. Medyo defensive yung magiging datingan pero I think that is something na kailangan mong gawin if you want to push for a win. <laughs> Sorry, kasi nasabi. Anyway, shout out po sa mga viewers natin na nanonood. Less than 2 minutes na lang. Yun na nga po yung ginawa. Parang nanonood lang ng stream natin. <laughs> Hindi nanonood yan ha. <clears throat> Hindi nanonood ng stream yan pero yan ang ginawa ni Mordida dito. Less than 2 minutes pa rin. Dikit na dikit yung oras. Dito na lang tayo tumutok, guys. Hindi pinalit yun lang. Eh, wala na. Madali na to. Gaganun na yan. Wala na. Eh, eto muna. Eto na. Wala, diretsyo na dun. Puposisyon pa na maganda yung reina dyan eh. <laughs> anyway, goods din yan. King move. Ayan. Ah, uh, walang time, last than 2 minutes. Less than 2 minutes lang. Wala pa rin natatapos sa ibang bakbakan. Ito winning na 'to eh, pag nakita po yung ganyang idea, no? I think that's yung pinakasimple simple. Or gaganito, gaganon, tas gagano'n I think that one is also goods, no? O kahit itulak na lang muna I'm not, Maraming way Pero puntaan lang po natin muna Si Daniel Kison Kasi segundo na lang Ang aking natatanaw Daniel Kison Laban po Kay uh, FM Reyes May passpon Ang gulo na, na pala ng laban na to May passpon dito Tinulak lang Pinakain lang yung tore <coughs> Pinakain lang yung tore Wala na alam na this. Ayan, no, bagsak na eh. Kaon. O, uh, panalo na si Daniel Gison lamang pa sa oras. So, tingin tayo sa iba. Balik tayo nun, balik tayo, balik tayo nun, balik tayo. Balik tayo nun, ano na nangyayari? <coughs> Ayan, nangyayari na yung sinasabi kong pasok. Siguro kahit ganito na lang eh, tulak. Ah, ba't kumanun pa? Ah, gaganire. Ah, <laughs> Ibibigay na to. Kasi mate. Oh, siguro gaganito naman yan. Papasok doon. Tingnan natin. Hindi eh. gumayon eh. Dito lang. Ako dito lang muna. sa ako gaganon. Pa! Ba, pa! Bakit nanginain pa yun? Matatab na ba ata? Bakit nanginain pa? Nanghinain pa, ano? Babalik. Ayan, na ako po. Umirap pa. Wala ng oras. 36 seconds. 30. Walang increment ito, guys, ha? Walang increment. Pilit. Ayan, tulak dito. Ganon. Kakainin yan, pasado. Palit. Tapos king move, king move. May pagka-drawish po ito. Kasi ang lakas ng bishop eh. Kaso sa oras na magkakatalo, kailangan na lang nilang bilisan pareho. King move. Pinatulak yung pawn. Kung ining move muna bago ginanon, no? Dito. Ayok atakihin. Atakihin mo to. Dito dapat sa ilalim para hindi makaganon. Pero wala nang oras. 15 seconds. Sa oras na tayo tumingin. Rook F7. Ayan, babagsak yung pawn. King move. 12 seconds, walang increment to. Walang increment. Kain! Ako na mati! Napang <laughs> mati! Nataranta na! Nataranta! Yun lang! 10 seconds! Hanip, no? Bakit tinulak agad? Hindi na kailangan itulak. Gaganong-ganong ka lang, oh. 10 seconds na lang. Sayang! Nataranta na! may <laughs> anyway, panalo si Mordido don Update lang po. Jim Joey, panalo. Daniel Kisan panalo. Raymond Salcedo, talo po siya sa sanuhan pero arkero panalo talo. Kay Anden Djakopuki, talo. Teka, close fight 'ta. Teka lang, ang close fight 'ta. Ano score? 5.5 6.5. Teka lang ha. 5.5 1.5. So ang kalangan nila tatlong panalo. Isa panalo si Kaylin, panalo si Jem Joey, panalo pa ah, panalo pala sila na. Ah, panalo na pala. Panalo na. <coughs> Kasi, panalo pala si, ano, si Ruel Abelgas. Okay. So, I think official tally is, teka lang kung magaling ako sa mata, 4, 8 plus 5 and a half. 13 and a half. Kung tama yung mat ko. <laughs> tama ba <pong> mat ko? <laughs> teka lang. Okay. Isa-isahin natin, ha? Board 1. Board 1. Panalo po ang Team San Juan. Okay, board 2, panalo ang team San Juan, 2-0. Okay, pero board 3, panalo ang team Cavite. Ang board 4, panalo GM Joey Cavite. So, 2-all, 2-all na. Okay, board 5, panalo si Daniel Kison doon. And then board 6, panalo na naman. Ito pong si, ano, so 4-2 ang score. And then talo sa board 7. So, panalo po ang team, ano. Panalo po ang team, ah. Uh, kahit magprotesta pa yung laban ni Raymond, manalo pa siya sa protest, panalo pa rin ang team uh, team Cavite. Okay, pakinggan niyo po yung Zoom. Yeah, ano lang po kayo, wag kayo lalabas po ng Zoom. ah. Ano po? lang po? Wala laro ah, wala pong laro. Okay po. Sige po. God po. Okay. Panalo ka, kayo. Okay. Uh, ano? Ah, board 5. Ano po result ng board 5? board 5 panalo si Ruel Abelgas hindi nila ako narinig eh nakamute ako sa zoom eh board 5 to kabite na board 5 kabite yes kabite uh, may protest kanina dahil naglaro yung isang player na kulang po yung camera bawal okay. kasi eh, pag wala hindi dalawa camera mo dapat dalawa May nanonood ng ano pa. Ay, sino yung nanonood dyan? Narinig yung sarili ko nagpipinback sa... Okay, ano? so... <laughs> okay, share screen. Alright, shared na nila yung screen for the results. Kindly confirm po ah. Okay, update ka lang kayo sa scoring. Okay, for board 1, uh, one by San Juan. San Juan, board, board San Juan. Board, 2, San Juan. Cavite. Board 4, Cavite. Board, board uh, five. Oh, wait na po, yung board 5 pala wala pa. Board 5, ah, Cavite. board 5, ano po ba nangyari sa board 5? Cavite po. Can... Ah, panalo po ang ano. Kabite po ako. Yung sa, sa board 6 po. Kabite. And board 6, panalo ang San Juan. San Juan. And, San Juan. and board 7, Cavite. Okay. And then board 7, panalo po ang Cavite. Confirm po ba yan? Yes. Okay, tignan po. Tama ba yung math ko? Confirm po. 8 plus five, so, confirm 13. 5, 13.5, no? 13.5. Okay, um... so combined total <clears throat> scores, 13.5 for team Cavite, 7.5 for San Juan. Okay, so kahit manalo sila sa protest, F45 not, enough to win. Spartans for Co winning the match. Congratulations. congratulations. to both teams for a great match. Congratulations Team Cavite Tinano po ang Team San Juan Sa first match po ngayong gabi Pero hindi pa po tapos ang laban <laughs> Kasi meron pang ibang bakbakan may match 2 pa tayo at eto, very special match yung match number 2 natin na magsisimula po in 20 minutes. So may konting break, baka pahingal ako na konti, uh, ilalatag lang natin to dito. Pero ang next match up po, second match kalaban po ng team Kabite Spartan. Bakit walang player dito? <laughs> Anong nangyari? Ano pa account nila? Hindi ko pala makikita dito. Ang ganito kasi, meron po kasing uh, may mga exhibition match po dito sa pickup. Uh, We're hindi po siya official game pero nagsosupport po kasi yung pickup. Like example, in this team, meron pong isa pang team na wala po sa standing yan pero exhibition po ito. Uh, grassroots na kung saan puro mga batang player po ang kasali dyan. Ah. Uh, hindi ko makita yung bearing pero supposed to be nandito yon. i, -i siguro sa akin mamaya. Uh, anyway, magsisimula po yon in 20 or 15 minutes siguro. <clears throat> Alam ko 8:20 yung start eh ng next round eh. Pag buy ka kasi, ayan o, nakita nyo po yung team kagite bye po sila sa next match. Pag buy ka, imamatch ka sa mga uh, guest team na tinatawag. Hindi po siya kasali sa standing pero ano to eh. <coughs> Interesting ito dahil may mga like alam ko may team yun niya Pasig Grassroots. Andyan din po yung Bacolod team or Iloilo -Ilo team. Tama ba Bacolod team? Kaya nang wala dito sila sa official site. Uh, Tingnan natin muna yung result. Standing. Ayan, wala sila dito eh. Pero may mga special team na pinapasok. Pag may buy, pinapalaro sila doon. Anyway, shoutout po sa lahat ng nanonood. Welcome sa ating live streaming. Uh, sagutin muna natin yung mga tanong na mga nagko-comment kanina. Hindi ako makapag-comment eh. Paano magsimula sumali sa sa mga rating? Kailangan may ano po may may national ID ka muna ng NCP ID kung tawagin National Transportation of the Philippines and then sumali ka sa mga official tournament over the board po hindi po yung online na Good evening kay Elmer Lacuna Shoutout po sa inyong lahat yan nanonood Shoutout, shoutout sa mga viewers natin, no? So, iisa-isahin ko pa pala dito yung ano nila, no? Account nila. <coughs> Paano sumali sa ganitong tournament? Well, this is para po itong PBA. May trap magpapadra po kayo. So, explain ko lang mabuti siguro sa mga viewers natin. Ano ba talaga yung pinaka construction ng pickup? up Ano po nabubuo yung team? So, anyone po input dapat tapat team, pero para makapagkaroon ka ng official team na lalaro dito, you have to talk to the management ng pickup. up Ngayon, eto yung ruling nila. So, hindi ka pwede-pwede nilang kumuha ng player. Kailangan yung player na kukunin mo is nagpadra po yan sa pick -up. Parang PBA. So, hindi ka nalang basta-basta magpapasok dyan. Kasi, bawat player po dito, meron po silang professional license na kailangan kunin. ah uh, sanction po ito kasi ng game and amusement. Parang PBA player talaga, pero chess lang. And, bawat player po, ang akin po pagkakalam, kasi ako, naglalaro po ako, may mga salary po yan or allowance na tinatawag na pag naglalaro ka, bayad ka bayad ka dito pag maglalaro ka. So, may monthly salary, depende sa kontrata nyo kung ano bibigay kayo sa inyo. So, pwede kayong mag-apply, pwede kayong magpa-drop. Ang tanong lang is, kung may kukuha ba sa inyong team. So, usually kasi ang kinukuha ng mga teams, ng mga team manager, ng mga team owner, of course, yung mga magagaling. Uh, pero, ang kagandahan po dito, ito nga yung gustong-gusto -gusto ko, may homegrown po kasi. Example, tagal lugar, kumari ako, taga Manila ako. Eh... Yes, marami magaling pero nilalagay sa board 1 and board 2 yun. Eh. Yung board 5 and 6, kailangan local player, kailangan botante, kailangan residente ng lugar na i-represent nila. So doon, malaki yung chance natin. No, ako naglalaro ako dati board 1 ng ano ng Mandaluyong eh nag board 1 din ako ng Iloilo pero nag homegrown ako sa Manila. So, 'yan yung kagandahan dito. Magpapatrap lang kayo, communicate po kayo sa pickup, may page po sila, may site po sila, pwede niyo pong puntahan. Ayan. So, ngayon, magsistart po tayo ng second match. So, while waiting for the second match, uh, babalik po ako. Uh, so far, ito po yung standing natin. I'm not sure kung ma uh, may ko pag play ko yung aking background music. <coughs> babalik po ako kasi meron pa po tayong 20 minutes. Bago magsimula. This is water. Akala nila ay hindi magaling Akala nila ay patawa-tawa lang Akala nila ay hindi magaling Akala nila ay patawa-tawa lang Hindi ba sa pasa kaya dapat paghandaan mo Amin

HINDI ang DALI NAMING TINUMBA REPRESENTING ETIFAK LAHAT AMING TINITIYAT NAPAGKAME ANG SUMIBAK AY AMING PINAPAIYAK I AM F M W I M N M AND THE ONE AND ONLY B N M sama NA ANG MGA HITIK NA TUNAY SA LARO NA ganito MGA LINTIK SA husa I IBA SA BASAK AYA DAPAT PAGHANDAAN

Akala nila ay hindi magaling Akala nila ay patawa-tawa lang Akala nila ay hindi magaling Akala nila ay patawa-tawa lang Hindi basta sa kaya dapat paghandaan mo Amin bakat ay dapat lamang pakatandaan mo BNU Cavite Spartans BNU Cavite Spartans Cavite Smart text, kami ay ibahen May dating pagdating sa galing Ibang-ibang estratehiya Ingat baka ikay maanin Bawat konsepto na pinapaandar Di mo mabasa Sintalim na punyal Mga kukoting nakahasa Di pwedeng makatabasa Pag kami ang nanalasa Walang chance sa makabasa Ang makaisa ay asa Kaya isipin mo bago ka umaba Mga hindi handa andali dali namin tinumba Representing Etivac Lahat aming tinitiyak Na pag kami ang sumibak Ay aming pinapaiyak na only masama Nagsama-sama na ang mga hitik na tunay sa laro na ganito mga lintik sa husa Hindi basta basa kaya dapat paghandaan mo Amin pangkat ay dapat lamang pakatandaan mo BNU Cavite Spartans! BNU Cavite Spartans! Again, pop the winds analysis Put down again, pop the analysis Akala nila ay hindi magaling Akala nila ay patawa-tawa lang Akala nila ay hindi magaling Akala nila ay patawa-tawa lang Hindi ba sa wasa kaya dapat paghandaan mo Amin pangkat ay dapat lamang pakatandaan mo BNU Cavite Smartans BNU Cavite Smartans Kung Cavite Squad, kami ay ibahen. May dating, pagdating sa galing Ibang-ibang estratehiya, ingat pa ka ikay maanin Bawat konsepto ng pinapaandar Di mo mabasa, sintalim na punyal Mga kukoting nakahasa Di pwedeng makataba pag kami ang nalasa, Walang chance sa makabasa, ang makaisa ay asa Kaya isipin mo bago ka umamba Mga hindi handa, ang dali namin tinumbah. Representing Etivac, lahat aming tinitiyak na pag sumibak aya mi pinapaiyak I am F M W I M N M and the one and only B N M na ang mga hitik na tunay sa laro na ganito mga lintik sa husa basta basta kaya dapat paghandaan mo I amin mean, Again, but he wins analysis, but then he does again, but wins analysis, but then he does again, wins analysis. <laughs> This is Sparta! Akala nila ay hindi magaling Akala nila ay patawa-tawa lang Akala nila ay hindi magaling Akala nila ay patawa-tawa lang Hindi ba sa kaya dapat paghandaan mo I amin mean, pangkat ay dapat lamang pagtandaan mo BNU Cavite Spartans BNU Cavite Spartans Cavite Smart Test kami ay ibahin May dating, pagdating sa galing Ibang-ibang estratehiya Ingat ba ka ikay maanin? Bawat konsepto na pinapaandar Di mo mabasa sintalim na punyal Mga kokoting nakahasa Di pwedeng makakasa Kaya lang po sa inyong lahat Kumain lang ako ng saglit Kaya lang ha May naniligo yung subo ko eh Representing Etivac Lahat aming tinitiyak Napag kami ang sumibak Ay aming pinapaiyak only BNM Nagsama-sama na ang mga hitik na tunay Sa laro na ganito mga lintik sa husa Hindi basta basa kaya dapat paghandaan mo Aming pangkat ay dapat lamang pakatandaan mo BNU Cavite Spartans BNU Cavite Spartans Hindi basa-basa kaya dapat paghandaan mo Aming pangkat ay dapat mo oh, sa po sa one. One. May mga, mga, mga na-delay po kasing games Okay po, salamat kaya naghihintay po tayo lahat eh. Kumain lang lalong pumogi. Ito na yung main event. Yung pinakahihintay ng lahat. Teka lang ha. May kanta to eh. Lalaro kasi si... Si... BNM, Joel Delpin, at si Bonifacio. <laughs> Mama, bigyan ko kayo ng background kung sino yung mga yun. Eto yung kanta ni Joel Delpin eh. Pakinggan nyo. malalo ka sa akin Hindi basta Basta Batila ko Pero mag ka Kasi ako ang pagkailaan Saan ko makasak Batila Pero mag ka Ang manalo ka sa akin Hindi basta Basta Batila ko batil Pero mag ka Ako si Joel Delvina Saan ko makasak Batila Pero mag ka Ang manalo ka sa akin Murang akin aking pinapanagan Discarded mga taktika ang aking inilalaan Tanging husay lang ang palagi kong bitbet At minsan di dumanas na dagain ang bitbet Pag ako nagsimula, gumalaw at magpabalas mga katunggali, kinakapitan na nagmalas Di maangas ngunit di mapagkakailang may bilang Kung kaya naman pinupuri na master na hihira Salitang panalo sa sarili ko ay ginabaho Biyas ang maituturing ng saksi ng mga tao Ngunit palagi lang nasa lupa aking mga paa Kahit na ang karamihan ako ay tingitin na lahat ng makalapa ko Naging kaibigan ka sa nga Naging handang lumaban ko sino man ang pero sa akin ay mag-ingat ka Pag-usapang chess ay hindi ako nagpapakisa Batil ako, batil Pero mag ka Ang manalo ka sa akin hindi basta-basta Batil ako, batil ko Pero mag ka Ako si kay Asi na po Hindi na lang ang Rao Indoro Tama Rao Shout out sa'yo Dylan Sembrano Ragundon Ayan kahit muna coach, tapos na. Good day my coach, watching from here, from Talisay, Cebu, together with my love. Kuhena, tanga. Sindi ako na po yung inatikpan. Hindi maaapong ito sa akin. Yes, alam. Yes, alam shoutout sa mga viewers natin sa mga nagpapashoutout dyan <laughs> shoutout sa mga kay Almanat, kay Gil Apelido kay Raul Guillermo kay Adrian Sabado, kay Sir Amelius TND, Dina Learn salamat sa share mo kay Erica Dawan Labo Okay, one uh, B, one thing Thank you for sharing. Okay, Reyes, welcome sa our live streaming. So this is game number two, na. Match number two. Hi teacher, match number sa Share. Okay, busy na kami dito. Nagshare ka ba la? <coughs> Ko ni Mrs. Wala na po si sa source Ayan na. na Nililipat na kami. Ang ayan na. Ang oh. tingnan niyo 'yung camera ng mga po yung si dito. Ating pabalas, ating mga Ayan Ayan na. So, ang magkalaman ko ngayon Cavite versus pasig Grasmus Pag-alating yung Sige lang, napapalitan ko lang palayong, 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 ano? ay ako, pala yung kanilang ano Kasi ako ng picture Hindi ko pa napalitan Sige <laughs> oh, lang ha, set up lang na natin Ito na maayos Nasanay ako ng isa nila life Sa'ng kumakasabatin Pero So, this is Team Pasig naman. Oh. Sa so, kabila, kalita natin, Team Pasig na ba? Okay, Pasig na ang line-up. <clears throat> so, dalawang laban pa rin po ito. Uh, Blitz and Rapid, as you can see si sino bang maglalaro sa top board? Ano bang official line up nito? Tingnan lang natin. <coughs> Tingnan ko lang po yung official line up. Itatay pa na natin yung pa isa isa Wala sila sa pinak board eh. Ayan, sinin sa akin to eh. Malabo. Malabong, malabong mata ko. <coughs> Okay, good evening players. Pake, okay, para po sa, sa Team Cavite, ma exhibition match po against sa uh, Pasig Grassroots. So mga tin tin player po 'yan, mga batang player from Pasig. Ah uh, Team Cavite po maglalaro po board 1 si National Master Romel Ganson, board 2 si Super Super Duper Poging Patrick Bonifacio. <laughs> At sa board 3, WIM Antoinette. Ah uh, San Diego. Ay, yan si Antoinette. Ang pagkakalong ko, if I'm not mistaken. Si Philip Master Carlos Garma naman po sa board 4. Alfredo Rapanod, board 5, uh, board 6, Kevin Marano, and board 7, Rene Malupa. <coughs> Para naman po sa kabilang side, Then, Team Pasig. Ko lang po, since this is an, uh, Team Pasig, Grassroots. Match. Ah, uh, hindi niyo pa tayo, nakikita yung kanilang ano, no? Cameras, hindi niyo pa nakikita yung kanilang camera, board. Okay, okay, yung mga mukha nilang nilang nilang. Para po sa pasig uh, grassroots uh, grass program, <laughs> si Aaron Toledo. For board 1, Andrew San Antonio. For board 2, Eloisa Alcanara Borti. Tarok. For board 4, Gab Padero. Para sa board 5 and Andrew Toledo board 6, board 7 Davis models. So sa ngayon, ang tututukan natin, Meron importante ko. Malumbes ko kayong ipipirin si Patrick o ni Pasha. Ayan. Sino mga kalaman ni Patrick o ni Pasha? niya ay si Andrew Antonio. Hanapin natin si Andrew Antonio, Antonio. Kasi isa-set up natin yung kanilang family dyan. Ha ha ha

Pasig, board 5. Pasig. Ayun, pasig. Ito, ito, ito. Okay, mag-start po tayo ng rapid at 8.25. As per advice ng chief arbiter natin, 8.25. Teka, wala tong blitz. Teka lang, tapos na yung blitz. Tapos na yung Blitz? Wait, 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 wait. Tapos na yung Blitz? Teka lang ha. Ano yun? Anong-ano ano sila nag-start? Hindi. Hindi pa sila nag-start. Bakit? Sabi kasi ng Arbiter, 825 daw yung Rapid pero hindi pa nagsisimula yung yung Blitz ha. O, nagkamali yung Arbiter. Rapid sa mga una po, Blitz. Oh, yun na nga. Oh, may nagreklamo na. Blitz. Ah, pa pa pa. Oh, Blitz yun. So, in 3 minutes, kinabahan ako eh. Kala ko tapos na eh. Kala ko so, tapos na. Ito po yung pairings natin sa Blitz ah. For board 1, Cavite, Romel Ganzon versus Aaron Toledo. Board 2, Patrick Bonifacio Versus Andrew San Antonio. Board 3, uh, Mary San, San Diego. Versus Eloisa Alcantara. Board 4, uh, Edgardo Garma. Against Eugene Tarok. Board 5, uh, Alfredo Rapanot. Versus uh, Gab Paradero. Board 6, Kevin Mirano. Against Andrew Toledo. And seven, Rene Malupa versus David Modesto. Ayun, yun po yung pairing for this round, uh, for this match, para sa Blitz event. Magbabago yun sa Rapid event eh. Anyway, na-set up ko na yung camera. Ah, yan ang magbakbakan ngayon. Teka lang, hindi masyadong kita yung kapugyan ni Andrew ah. Andrew, wow, legs lang nakikita ko eh. <laughs> Taas mo na ko yung camera mo. <laughs> para kita ka naman. <laughs> Pagsita kaya ako sa Zoom. Andrew, pataas na konti camera mo para kita ka sa, sa live stream. <laughs> Legs mo lang kita eh. <laughs> Ayun! Ayun! Dinas na ni Andrew! <laughs> Itinaas niya na yung camera niya. <laughs> Di ba? <laughs> Salamat Andrew. Ang pogi mo pala. Parang ako. Ayos. Tawas siya, Andrew. <laughs> Alright, so shoutout po sa inyong lahat na nanonood. So what we're doing right now is uh, Okay, one minute for game time. Magsisimula na yung laban. With your chess.com account. Refresh, refresh po. Tingnan natin to. So focus tayo kay kay nice set up uh, Gab Paradero. Maganda ng yung uh, side position. <clears throat> okay, magandang gabi sa inyong lahat mga kabiyahe. Eto na, sisimulan na yung laban. Welcome po ulit sa ating live streaming. Sa mga viewers natin na nanonood, And don't forget to like and share. Uh, Nakabukas po tayo ngayon sa board 2 po. Uh, board 2 ito. Uh, this is a uh, Patrick Bonifacio laban po kay Andrew Andrew Pogi ayan <laughs> shout out sa mga viewers natin ha okay pag may time kayo don't forget to like and share salamat po ng marami go Pasig Okay, players, be ready. You are now being paired. O, oh, being paired na do po ang mga players. Kapag oh. Yung game nyo, pakipost lang po sa Zoom chat ang yung result. For some reason, hindi ko mapalo si, ano si Andrew ah. Ay, si Patrick Bonifacio ah. Hindi siya mapalo. Wala daw siya sa Zoom. Unable to watch Patrick Bonifacio. Ay, hanip. Naka-private yung account ni Patrick Bonifacio. Ang ipapalo ko si Andrew. Ano bang account ni Andrew? Mahirap ipalo si Patrick Bonifacio. So, kailangan ko pa i-click lagi yung ano niya. Pinating sa new tab. So, once na nag-start siya siguro makikita natin if he's playing or not. Okay, welcome sa ating live streaming. Baka nag-start na kasi. Nag-start na ata eh. Hindi ko siya mapalaw. Naka-private yung account nito. Oh? Unable to watch Patrick Bonifacio. Masyadong ano ah. -ano, Artista kayong dating ni Padre Bonifacio, ayaw magpasto ka. <laughs> Teka lang, hanapin ko yung isa. Yung isa yung ano natin. Andrew San Antonio 123, 0123. Okay, board 2 ng Cavite and Pasig. Pareho ko yung offline. Ha, naka-offline lang pala sila. Andrew San Antonio. Board 3 ng Pasig, offline ka rin. 0. 0. 1 2 3 0 1 2 3 San Antonio Ayun Nakita ko na siya. Paano na O oh, eto na naka, Naka-upline pa rin oh. Hindi sila naka-online. Hey, papa, ko po kayo ulit. Hindi sila naka-online. Ah, naka-offline lang pala kaya hindi ko ma-follow. Oh, hindi dahil naka-private. Hindi ko talaga sila ma-follow eh. Silang dalawa. Um... Naka-online naman na according to this thing. Pero hindi ko siya ma-follow eh. Wala, oh. Wala, hindi ko ba sila mabalo. Coach, paano mo sa money dyan? I-explain ko na yan kanina eh. Pero bago yon, teka lang ah. Mamaya na ako magbabasa ng mga comment. Busy ako dito sa pag-follow sa kanila. <laughs> hindi ko ka sila ma-follow. Uh, both of them, naka-online naman, naka-green eh. wala hindi na din sila mapalo for some reason I'm not sure what's going on pero ang first game po is 3 plus 2 ayun nandun na nakita na lumabas na ayan na lumabas na okay so e ang tira guys e ang ginawa shout out po sa mga viewers natin nagsimula na yung laban sa cellphone lang naglalaro ito pong si Andrew no pero si Patrick Bonifacio mukhang naka laptop po siya ang dami niya trophies sa likod ah. Pinin. 3, Pasig, offline ka pa rin. D6 lang, no? Usually, dini D4 yan, eh. Kasi hindi, hindi nag-D6, kaya usually, hindi talaga nag-D6. Dahil sa D4, maganda po yung tiradang D4. Dahil pagka-text mo, may ganun. Pero bishop lang doon. Sinara! Ah, uh, di diba? Bumalik lang! Matindi yung mga idea ng mga player na to, no? Napakaganda din, eh. Pag kinapsyo mo, masaka magda d 6 eh. Parang okay, okay na din, no? Kahit pa paano. Misal uh, Miss Alcantara, marunong ka mag Si Six lang agad-agad. Malupit pala to si Bonifacio at ang bilis niya pong tumira. Mukhang alam na alam niya ginagawa niya sa buhay niya. Patayin ko lang po yung Zoom kasi maingay na. <laughs> Tamang develop lang dito si uh, Patrick Bonifacio. Mabilis pa rin tumira, guys. Mukhang mabilis pala to si Bonnie, ah. Boni-passion, pasyon boni yung tirado ni Patrick. Matapang, oh. <laughs> tira lang ng tira. Nagkasing na nga, safe na po yung kanyang king. May, may tactics ba? Parang, no? Kaya lang pag... Ayan, ginawa! Grabe! Nag-tactics mga sir. Pag kinapture mo kasi yan, may capture doon. Kaso pagka takes, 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 may capture doon. May bawi sa D6 eh. Nahuli pa yung araw ko, may bawi sa D6 later on. Pero lupit ha. Tinaktikan lang. Ang bilis din pinawalan ng uh, white yung tira niya. Oh. May kain sa D6. Yun lang. At mukhang siya pa ang malulugi ng pawn. Dahil once the, once the knight move away, babagsak yung C6. Medyo napabilis doon si Patrick Bonifacio. No? Okay, titikman na ba to Tingnan natin. One pawn down po dito ang uh, black pero hindi pa naman ganoon kadali kasi one pawn down lang medyo mas aktibo yung piyesa niya. Hindi ko sure kung ano maganda. Matapang! Talagang bonifasyon, galing yan Tingnan mo, galawan, I mean. Matapang na tao, tumatake. Ito naman pong puti, si Andrew na po, gisawin niya, ipalit na natin yan, sir. Dahil lamang na ako ng pawn, pwede pa para magka Tingnan natin kung anong gagawin, no? Ano, nag-iisip si Andrew dito kung kakainin niya. Ako, I'll go for pawn. Ayan, ginagpuan na nga siya at mukhang tama yung tinira niya dahil sinasabi dito, lamang po talaga ang puti. So, inatake yung Reyna, pwede ba dito? Umiwas na, may pressure pa rin, may depensa doon, may depensa doon, solid na solid yung datingan. Ang problema, papasok doon, kaya binantayan. So, eto yung ginawa niya, tamang bantay lang sa Rook C2. Maayos yung tira ni Andrew, no? Ilang taon na to si Andrew? How old are you, Andrew? <laughs> Grassroots kasi po to, mga bata po yung naglalaro for the side of this is exhibition match po ng pickup. Uh, mga bata po yung player ng ano San Juan. Uh, at ayan na nga po nag F6 to defend the E5 pero rook lang sa D1 to support the pass pawn. tulak na kaya binaraan agad ni Monipasio sa may dito lang may threat po doon. Medyo na overextend kasi yung pawn na nasa may G5 h eh. Tinulak lang tuloy-tuloy. Pwede na ba to? Para ma-pressure na yan ang gusto. May, pre May threat pa dito. Pero sabi, steady pulso ka lang muna. Huwag kang gagalaw, sir. At naunahan tuloy ng Rook C4. Hindi na makapag Rook E4. Basta-basta. Kaya tinulakan ng B3. Lumayas ka. Pero pumunta ng F4 na pressure yung Reyna. Tatakbo sa C2. Malamang tatakbo sa C2, no? Tatakbo siguro sa C2. Kasi, Mape-pressure din ito eh. Pwedeng gumano later on. Or dito. May pressure doon. Uh, kaya gusto ko ito eh. Hindi. Sumok pa. Ipinasok lang yung reyna. Kinis. Ay. Kinis. Uh, Pinalit-palit. May <laughs> tawag kasi kami doon sa chess club eh. <laughs> Di pala pwede. Mga bata pala Mga nanonood ngayon. Anyway. Pumasok yung tore. Kahit bumagsak man yung pawn. Babagsak yun. At pwede naman natin yung rook d6. Para depensado na may pressure pa. Hindi, ini seven lang. Eh, ano mangyayari pag lumapit yung king? Naku po, napaaga ata yung tulak ka. Ah. Napaaga yung tulak. Pag kinapture mo, may counterplay po ata na ganun. Inunahan na. Ayan na. May counterplay. No? May counterplay. Equal lang daw. Kasi iilalim guys eh. Tapos gaganon oh. Mga trade na mga ganon, Nakakatakot din yun oh. Ah. Mas inuna yung isang tore para walang check. Oh. Inunahan naman itulak ito. Dinepensahan lang para tuloy ang bantay doon. Gumanda pa yung laban bigla ah. Kahit one. One po na po dito ang puti ah. Pero hindi ganoon kadali. Teka lang. Teka lang. Ano mangyari pag ginanon? Pagka ganoon mo ipor. Aray ko po, mamamati pa ata. Pinahintulutan kasi nagmamadali siya mag which is good idea. Pero in this case kasi may counterplay ka na dapat intindihan. Ayan, E4 na nga. Ano ang mangyayari after E4? Bonifacio is doing it. Mukhang lalamang na si Bonifacio dito, no? Grabe ah. Bumaligtad pa bigla. Ang bilis kasi ni Bonifacio eh. 18 po siya, Ah, 18 na si Andrew. Okay. Ch -ch -ch Check. Che-che-check ulit. Kung ako ay eh, tutulan ko na eh. pero dahil dyan, makakatakas pa 'no. Ayan, makakatakas pa siguro yung Puma pero may depensa atang ganoon. I'm not sure pero naging okay na naman, naging equal na naman. Hindi niya ini- ini i Ayun na nga nangyari, yung tama di yung sinabi, defense ang sinasabi kasi pag bumagsak 'yan, parang mas trip ko pa bigla. Yung puti ulit, ayun na. ayun na, bumagsak na po. Pero may perpetual naman siguro. Ayun. Aha. Kining mo ba? okay na naman yung puti kahit pa paano. I think this is equal. Hindi ba kagalaw yung king eh? Pero hindi naman siya ma-check. Siguro ito gagawin, ayan. Ay, mali daw. Bakit? Gondo nito, oh. Grabe yun. Ito yung threat. Ayun. Mamati ng ganun. Paano mo yun? Aray ko po. Hindi madefensahan, guys. Ang ganda ng Rook G5 na ginawa ba ni Bonifacio dito. Mamatihin niya. Rook check. Pagka dito, check. Pagka takes mo ng bone. Mati sa H5. At hindi madefensahan. 18 seconds lang si Andrew napaatras, pero ganun pa rin yung gagawin niyan. Rook F5, walang magbabago sa sequence na sinabi ko. Rook G1 and then Rook H5, it's a mate. Ang ganda ng laban nila, ha? Interesting, ha? Hindi ba binati? Ayun. <laughs> Nalingat lang ako. Hindi mo pala binati. Kumain pa na to, Pero winning pa rin naman kasi. Huwag kayong excited. excited winning pa rin. Yes, it's made in white um, one dito. Pero huwag excited. Mati pa rin kasi. Oh, isang tori pa rin yan eh. Still winning. So, galing ni Bonifacio ah. He's doing it. <laughs> Ganda ng laban ng dalawa. Interesting, no? Pakita lang natin yung part na lumamang na si si Andrew. Si Andrew kasi medyo naging agresibo masyado. Nakalimutan niya yung counterplay. Ayan, no? dito, siguro, ang pinakasimple, if not rook d6, kung ayaw mo mag rook d6, unahan mo sa second rank. Eto, ha, kay Andrew, kung mapapanood mo yung video na to, uh, ang labanan kasi sa Torre talaga, unahan yan, major pieces ang usapan, unahan yan, maka second rank or seventh rank. Pag, pag wide ka, eto yung pinaka uh, magandang square, eh. Pag black ka naman ito. Since nandyan na yung isa, nandito na, eh. So, ang, ang ginol mo kasi is ma-target ma yung pawn, pero pwede mo nang i-rook c1 yan eh. Kasi pagka rook c1, kahit kainin niya to after rook c2, wala na. Dahil mananalasa na yung tori mo, talagang lamang na, maintain mo yung advantage mo. Yung tula kasi na ginawa, it gave square para sa king. Kung ayam mo nang ganon, siguro eto pinakasimple, rook d6, baka lamang pa rin. Sayang no, sayang. Eto, rook d6 siguro dito. Wag dito kasi similar naman idea nito, ito eh, capture the pawn and at the same time we're defending. Hindi pa makatakbo yung king. 'Di ba? Anyway, ang galing ni Bonifacio dito, nakita niya agad yung rook G5. Eh. Ayun, rook D1, tumira nang ganoon para hindi mamatay kasi pagka G4, ito dapat ginawa para hindi na mawala yung threat ng mate. Takes, capture, tapos rook A4. Ayan. Kasi ang problema lang naman dito, hindi ka makalabas because of the pawn, but this time, you can simply take the pawn and then the king can escape. So, yun yung magandang pwedeng gawin dito ni Andrew, no? Ah, uh, ang nangyari kasi, pinabayaan eh. Ayan, no? very passive. Yes, nagmamadali ka para rook behind the pass mo niya. Naintindihan ko yung idea ng, ng rook b2 to push the pawn para walang awa tuloy-tuloy. Kaso, dapat aware tayo sa mga possible counterplay. At ang galing ni Patrick Bonifacio, ayan, no? pagka-king move, nakita niya yung e tapos agad yung laban. Kaso pagkatira po ng takes, mati na. Check lang, dito, check ulit, ganon, check ulit. Mati na eh, na-miss. <laughs> na-miss ni mani pasyo yung mate. Uh, binawi niya, ang ginawa niya kasi is, kinapture niya pa, nakapag F3 patuloy. Ang problema sa F3, pwede pa rin mag ng mate tulak ang bilis ng pass one. Coach, pwedeng itulak to ah. Meron kasing check rook dito. Pag karook dito mo, takes yan, takes. Hindi na tumabanta Kasi automatic itutulak mo na yan. Eh, yan yung na-miss ni, ano doon, ni Patrick. do Pagka -tulak, go, ah, ang ginawa is, ah, nag-check eh. Napabilis yung check. Nag-king F2. And then, nag-check ulit. Umangat yung king. Nag-pawn At equal na naman. Dahil, ayan, eh, tama yung mga tira. Pero dito, dito po nagka-problema. Ayan, oh. Pagkagano no, yung blunder pa na yun. To, to be honest ako, akala ko ito yung tamantira eh. Pero it turns out, ang tamantira is Rook a8. Bakit? Para may check. Yan ang mas maganda at mabilis mong ipapalit. Kasi pag nag rook A8 ka, kahit daw mag ganito, may check ka pa rin at mapapalit lang yung tore. And baka manalo ka pa. Tatlo yung, tatlo yung pawn mo, dalawa lang sa kalaban eh. So ang ginawa is, nag-king move, pagka rook F3, napakaganda, nakita agad. Oh. Tingnan nyo, 4 seconds lang ginamit or 6 seconds siguro yan. Nag, kasi may increment na 2 seconds. Eto, mati. Gumanon, chinek, gumanon, chinek, gumanon, at nanghinain pa nga yan. O, oh, Do, mati na. Sabi niya, bibigyan pa kita ng kunting pag-asa. <laughs> Kasi pagka ganun, mati pa rin. Galing ni Moni nun. Ganda na laman ha. Exciting ha. So, ano ba ang naging standing? Hindi ko po alam eh. Ano standing? Sino nakakalam ng total score? <clears throat> Sino nakakalam ng total score natin? Ang susunod po ay rapid event na ano, account ni ano? Sa rapid event, we'll try to look at uh, every game. Uh, pupunta natin yung exciting game. Pero ang pupukusan natin si baka naman master <laughs> Joel dolphin, Baka naman master, sabi. BNM eh. Baka naman master Joel dolphin. Anong account niya? Check natin. Super kulit. Ah, si super kulit ah Ayan, may All yab. boards for Cavite Uy, panalo lahat ng Cavite 7-0 start natin ng rapid game Hindi ko din ma-add to oh. Alright, so para po sa rapid uh, maghihintay tayo ang pairing naman po sa rapid i-announce po yan ng arbiter Tinamad <laughs> Di naman din no? Hintay na lang natin yung arbiter <laughs> hindi natin yung arbiter ah uh, natin yung Arbiter. Mukha 7-0. 7-0, Kabite. Yes. Hinihintagumpay si Patrick B. Ah. <laughs> na natin yung mga players na naglalaro. Ayan po yung kanilang camera. Ah. Pwede tayong sumilip-silip sa iba't ibang game dahil 15 minutes po on time control. <coughs> Uh, ano oras kaya magsisimula yung game? Uh, ina announce na yung dito. Tingnan ko lang. <coughs> Excuse me po! <laughs> Nabun na ako ha. <coughs> Sino kalaman ni Joel Delphine? Palaban ni Joel Delpin si Andrew na naman. Andrew ah, grabe na yung ano mo ah. <laughs> grabe na yung ano mo ah. Screen time mo ah, tumataas na. <laughs> Shout out kay Andrew ah. Babawi kaya si Andrew. Si Andrew na naman ang kalaman ni Joel Delpin eh. So sa kanila ulit tayo po po. ko lang yung camera nila Joel Delpin and, and, and Andrew ulit. Ito na pala si Joel. Oh, ay ito na pala yung camera nila eh. <coughs> eh. yung lahat po na maglalaro sa Rapid, paki-open na po yung mga cameras nyo. Then, paki-refresh na rin po yung mga chess.com accounts. Ayan na si Joel Delpin. <laughs> Pogi-pogi din ah. <laughs> ayan o, oh, ayan na, ready na. Joel Delpin and then Andrew uh, again si Andrew San Antonio from Pasig uh, grassroots. Eh totoo ba 18 years old na si Andrew no? Shout out sa iyo Andrew. Okay, stand by for pairing. Masyado na expose uh, sure mo boss Andrew. Oo nga eh. Galingan mo Andrew ha. <laughs> Kalaban mo uh, master. Baka naman master. <laughs> May kanta ano. Pakinggan niyo, pakinggan niyo yung kanta ni ano ni ah uh, Nasa na ba yung kanta ni Joel Dupin? <laughs> Dito muna tayo habang di pa nag-start. Ayan. Ito yung kanta ni Joel Dupin. ay din siya ano confirm ah there's your now being there's your now being na po sila. So, turn up na natin yung ating Zoom. And, there's your now being there's your now being there's your now being there's your now being there's your now Para masilip natin yung iba din, no? Alright, naglalaro na Romel Gunzon. Ba't tabingi? But... Grabe yung camera, yung picture ni Romel Gunzon sumakit leg ko, ah. Tabingi. <laughs> Alright, nagstart na yung iba, eh. So, puntahan muna natin yung mga player na nagstart. And then, later on, babalik tayo. Pupokus tayo sa isang laro lang. Okay, Rommel nag nagstart na. Ayan na po yung laro ah uh, super tulit. Hindi pa nag start no? Oh, naka-apply yung board to. Rapanot Cavite. Wala, naka-offline sila. Hindi ko sila mapalo. Nahihirapan ako. Um, Kevin Mirano. Ayan, nagsimula na. Eto na. Andrew, expose expose ka na. Ayan, seryoso na si Andrew. Nakita niyo naman, tinira po ni uh, dito is D4, Knight F6, Knight F3, E6 lang, C4. Benoni ang labanan, pero in E3 lang. Nag D5 naman, ito pong si Andrew, parang naging ano po, no, tarash, semi-tarash. Tarash, tarash defense na ito, symmetrical na tarash kinapture po yung C4 kasi gumalaw yung bishop eh so parang tempo yan so dalawang ang ginawa niya nag-castling lang castling lang din pag kinapture to tinig so i parehong pareho naggagayahan sa lugar namin pag gayang-gayang ganyan sasabihin sa iyo gaya-gaya po tumaya pag laki buhay <laughs> anyway din E5 parang maiba naman yan, medyo nagiba na po yung pawn structure so wala nang symmetrical position ito dahil ang black may pawn sa c samantalang ang white wala pero ang black, walang pawn sa e ang white meron, so nagiba na ang tingin ko development na gagawin, ganito eh tingnan natin, pwede din palang e, e4 so that uh, yung bishop dito pumakalabas, tingnan natin mabilis tumira sila pareho, no? siguro alam nila pareho ginagawa nila, and as you can see the knight jump on b4, hitting the bishop sa pupunta yan, umatras lang po sa may b3 pinin naman yung kanyang kabayo doon oh. 'di ba? According to any evaluation, equal lang po ito. Siguro ang iniisip dito ni Ando in case he captured Rook takes as may capture, masisira yung structure pero kung end game naman, it's all it's okay. Ah, uh, okay lang para sa side po ng ano yun, ng white kasi end game naman. So pumasok yung knight, he wants to get rid of the bishop para magkaroon siya ng pair of bishop. Gusto ko yung tira na to, yung knight d3 na move. Mabilis sila tumira, no? Ang galing nila. And so far, equal pa rin yung laban. Kahit mabilisan yung galawan. Siguro pareho nilang alam yung opening. Shoutout pa sa mga viewers natin na nanonood. Kita nyo pa rin ba yung camera nila? Si Andrew, yung camera niya, parang ni interrogate lang siya eh. Sino? Ika ba? <laughs> <laughs> mm, dilim na background ni Andrew eh. <laughs> anyway, ano na ang gagawin? Oh, nag-iisip si Joel Delpin kung anong gagawin niya. Equal lang po ito eh. Siguro gusto niya igalaw pero babagsak yun. Kaya ang ginawa niya, nag na lang sa C4. Heating the night in case tumalon doon. Babalik. Yun pala yung kinakatakutan niya. Well, actually, pag tumalon doon, pwedeng kainin yung Reina and then Knight takes, pawn takes eh. So, hindi siguro pwede. Hindi pwede itong malan doon. Blunder yun dahil may queen takes d8. Uh, saan pupunta? Baka ipalit na dito. <coughs> and in case ipalit, kahit rook takes lang, ayun na nga, ginawa. And then, mag-rook takes. I'm not sure kung ipapalit ito ni, ano ha. Kung ako, ayoko. Pero, okay lang naman yung palit. Uh, goods pa rin yan, Pero ako, ayoko eh. <laughs> Basta ayoko lang. <laughs> Hindi ko alam ano dahil pinalit niya. Okay pa rin yan eh. Rook takes. Uh, huh? Okay. Pinapressure po ito. In case na itulak mo or dito, titirahan ka ng ganyan, babagsak yung pawn. So, napapaisip ngayon. Ito po si Jumbo Dolphin. Kung ako, ang gagawin ko, ganito. Ayun. O, oh, pwede din yan. <laughs> Kahit ano, pwede. Okay. Tapos, doblehin lang. Ayun uh, na nga yung ginawa. Parang nakikinig lang, ha? Ah. <laughs> Parang nakikinig lang. Parang nakikinig lang. nag lang sa D1. So, ngayon pwede na ito itula kasi wala nung Bishop B2 na idea si ano dito. Ang kagandahan for the side of black, no? mas gusto kong laruin ito sa black eh. Dahil meron po siyang tatlong pawn sa queen side at meron po siyang pair of bishop. So yung endgame na to, sinasabing equal according sa engine pero mas madali pong laruin ito sa white ah. I mean sa black ha? mag e 6 ka lang, gagano ka na slowly lapit mo yung king mo, may possible pass pawn ka sa queen side at ayun na nga kinapture na lang. Kinapture lang. Umayos na king mo ba, ba yan? Activate na ba yung king? Kasi yan ang importante pag ganitong end game. Ah, in a6. Baka gagawin niya yung sinasabi kung ganun lang. Tingnan natin, ha. Ayan, oh, ginawa niya na nga, oh. Yun na nga ata ang gagawin. Gusto ko yung ginawa ni Andrew na niya yung isang rook, hindi pinalit lahat ng tore. Oops, pinin lang. Hindi ba kain lang to? Ano, ano, namalik mata ata si Andrew doon. Di ba mo one pawn down? Ah, equal lang. Kasi pagka takes capture, takes capture, Capture, capture. Magkakaubusan lang ng pyesa. Magkakaubusan lang ng pyesa. Tingnan natin. Nag-iisip dito si Joel Delpin. Laki pa rin yung oras nila. 12 minutes may kids. Sa Ang samantalang si Andrew, halos 13 minutes pa nga. Shoutout <coughs> po sa mga nanonood ha. Update ko kayong score kanina, 7-0 in favor. At kinapture na nga lang ni Joel Delpin, makikipagsabayan na pa. Mukhang persano makipagsabayan eh. Kasi pag, hindi ka nakipagsabayan dyan, mawawan po doon ka, babagsa kasi ito eh. Like example, pumunta ka dito, kakainin ito eh. Do may bawi ka doon, eh, one pound down ka pa rin. So, ayan na nga, sabayan na ito, kailangan ikumain dito. Ay, may night ganito, oh. Teko lang. May Night 4 pag nakita yung Night 4 matindi. Nakita yung Night 4 guys. Nakits Nakita yung Night 4 one point up bigla si Joel Delpin. Na kahit kanino kumakasa. One po na po nga bigla si Joel Delpin, chess player din si Joel Delpin, pero pinin po yung kanyang kabayo at malaki yung chance sa mag-opposite bishop, tabla. <laughs> malaki pa rin yung chance sa matabla ito, pero kakainin ba agad yung kabayo? I doubt na agad, baka mag-king move muna yan, dahan-dahan, ilapit yung king bago ipalit, kinain agad, eh, hindi na pinatakas. Hindi na pinatakas, kinapture na agad at lumalabit na yung king. One pawn down man po ang item, pero as you can see, very close to equal ito dahil opposite bishop, parang magdadama yan hindi magkakatamaan dahil magkaiba ng kulay yung kanilang mga pawn at bishop no pero pag nagkamali pa dito yung ano ha yung black baka matalo pa kasi ang pinaka magandang gawin dito is uh, i-fix yung structure pero hindi nyo pa ma-fix eh. Like, like example, eto. Tapos eto, ganyan. Fix na yan. Gaganong ka na lang. Later on. So, kailangan ma-fix yung construction na yan. <coughs> Tulak, of course. Wala namang iba. ah uh, ayan. Check dito or dito kahit anong gawin mo makakapasok yung king so medyo nakakatakot pa rin ha pumipilit pa si Joel Delpin eh kahit ano to, ito interesting pa to ah. kasi yes, uh, may pagka-drawish po ito dahil sa so opposite bishop, pero kailangan mo ng very accurate play dito, at hindi ganun kadaling laruin yung larong ito so papasok siguro uh -huh. ayan na nga, pumasok tapos tutulak dahan-dahan <coughs> pag tinulak yan, ito, tulak din eh tama ba? Tinulak nga din. Hmm, di ba? Kasi pag tinex mo kakain, kaya itutulak yan. Ngayon, pagkatulak, itutulak din. Pagkatulak, itutulak din. Nagkakatulakan na. Sabayan moves. Kasi, pag example, tinulak yan, and then you try to guard, kakapture rin to eh. Two points up na yon May chance na nang manalo yun. Uh, mahirap hirap na yon Pero pag tinulak, Baka sasabay eh. Ang tanong, anong hindi pa mamamate? Mamote? Hindi ba mamamate yan. Eh? Parang mamamate, di ba? So, ibig sabihin, pag tinulak, anong mangyayari? Anong mangyayari? Teka lang, kahit ako nalilito, nahihirapan pa ako ha. So, interesting tong endgame na to ah. Shout out na sa mga viewers natin ah. Sinisigaw ko na ako ng ko. Daddy, clean my poop. <laughs> I'm working! Ayan na, tinulak na eh. So, hindi... Uh, paano to? Tulak, tulak, tulak. Tingin tulak, tulak, tulak eh. Tingin sa... Kasi pag kinapture, pag dumipensa po, talo na siguro yan. Kasi dalawang paspon yan eh to distant pass kasi pag opposite bishop winning yon pero pag ang ang tanong kasi pag example sumabay o oh, tula ka din tula promote promote mati ba wala atang mati kasi pag chumek ka dito pwedeng iharang yung rina pag chumek ka naman dito pwedeng tumakbo dito and yung king mo hindi safe both of you having queen on the board, mahihirapan. I-English ako, mali-mali naman eh. Wala akong pakialam kahit laitin niyo yung English ko na mali. Isa lang masasabi ko sa inyo. I'm not care. <laughs> na yan ang tinulak na. Tutulak din yan. Medium black pag nag-promote pareho, saan mamatihin? Check dito, dito tatakbo eh. Saan mamatihin? Wala akong makitang mati eh. Sir Dennis San Martin, ayan si Dennis San naging teammate ko 'yan. Tong no, mga kapanohan natin just player pa tayo. San Martin, like like uh, okay, uh, siguro explore ko lang para magalaw natin. Eh tinulak eh. San Martin, example tulak, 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 promote, promote. Wala akong makitang mati Eh. Makakatakbo eh. Walang makita eh. Balik tayo sa nangyari sa laro. Tinulak na nga. I think that's the only way to continue. Kasi pag hindi tinulak, talo yun. Uh, ang opposite bishop, bas, Basta distant yung dalawang pass mo na makikreate, winning yun automatic eh. Ayan oh. Queen D5, Queen C7 eh. Like, like, Queen D5, Queen C7, saan yung check? Sunod. Tapos kahit tumakbo lang siya dito eh. And then tatada rin ganun ng check eh. San siya makikwinless? Wala akong makita eh. Dito, tulak, promote, promote din. And queen d5, queen dito. Of course, pag dito, mate eh. Hindi ka papamate. Ah uh, queen c7 eh. Saan pupunta? Saan magiging queenless? So, may, may, tira kayo nakikita? Mukhang ano ah. Interesting pa yung naging endgame ng dalawa, no? At napapaisip na kasi Joel Delmin. Kasi, obviously, ito, hindi na ito maaawad. Pag hinabon mo ng king, hindi maabutan. The bishop is uh, too far to save or to block the c2 square. Kasi pag dito, nakaharang yun pone. Walang time. Pwede din siguro to Pinag-iisipan niya. Kaso, so, once you do that, I'll simply take it. Tapos, pag dumepensa ka, didipensahan ko din. E, de, pareho tayo may pass pawn. So, parang wala. Wala din. Parang drawish din yun. So, malamang ang pinaka-best try niya, if he wants to win, may chance na magkamali. Ito. Shout out sa mga viewers natin na nanonood, no? Coach, gagawa ka ba video sa candidate tournament? Matik na yun. Baka nga i-live stream ko pa kahit madaling araw yun, eh. <laughs> of course, we will make a video. O, oh, teka lang, nagkakatirahan na. Ayan na nga, nagka-promote ang Queen D5, Queen C7. Ayan, and sinasabi ko, yan na yung nangyari. Pwede na nang iharang nga yung Queen, eh. Harang mo yung Queen. Oh, oh harang, wala na. Drawish na. O. Oh. Oh, drawish na yan. Eto, napakadaling itabla na nito. Same side. At ang same side na opposite bishop, it's obviously draw. Tabla na yan. Mukhang may tatabla ito ni, ano, no? Ni Andrew. Ayan, pinalit na lang. Ayan, very easy draw na. Yung, yung bishop na to, kahit hindi ka na gumalaw, balik-balik ka lang sa diagonal na yan. Pero ang pinaka-save siguro, you, put the king here. Ayan, lagay mo yung king mo dyan. Tapos, ipabalik-balik mo lang to. Lahat ng pawn na pwedeng ipalit, ipalit mo lang. Kasi kahit makapag-create siya ng isang pass pawn, this bishop, pwede mong isacrifice sa pawn yan. And, ayun na nga, matatabla. Made black coats. Saan party mamatihin? Mamaya, balikan natin. Wala akong makitang mate. Baka kayo, may nakita kayo. <coughs> Kaya yeah, kahit ano itira dito, tabla. Tabla, oo. Tabla, tabla. Pag tabla ba, draw? Magaling din si Andrew, ah Nakita niya yung only way to continue, yung push ng phone. At uh, kung sa oras na lang magkakatalunan to, aba. <laughs> wala pa lang mate. Wala nga, wala din ang eh. Kuya Dennis, wala akong makita. Teammate yan si Kuya Dennis eh. Shoutout sa teammate ko. Nasa ka ngayon, uh, Kuya Dennis? Nasa abroad ka, tama ba? Yan, hindi naalis kasi itong bishop eh. Ayan, pinakasimpleng setup eh. Kasi once you push, capture, take, sacrifice. Tabla. Ang bishop and king, hindi po nakaka-checkmate yan. Draw ata, nakita ko to sa tutorial. Yes, draw yan. Opposite bishop, this is draw. Kahit nga i-sacrifice mo pa yung bishop, pagkatulak, kakainin mo lang. Pabalik-balik lang yung bishop dito, hindi sa na alis sa diagonal na yan. And impossible na imposible nang mapelit. Baka magkamali ah. May tricks po kasi. Baka gumanito oh. Biglang may ganun. Tapos pagka-takes mo tulak. Ano <laughs> na Nanalo pa bigla. <laughs> the... Kuha na nag-bishop kang ganyan. Gumanon. Magkakaganun pa. Walang iya. Mananalo pa. Tapos tulak. Nasa Pinas ka ngayon. Ah, okay. May F6 nun. <laughs> Hahaha. Shoutout kay Sir Jojo. Shoutout kay Richard. Coach, <laughs> kawa ka ba ng video sa kan. Oh, basa na natin yan. The legendary move. <laughs> At mukhang matatablan na to. Huwag kang Hindi ko alam kung anong nangyari sa iba, pero just want to check ano na nangyari sa top board. Ah, tabla na siguro to kaya punta na tayo sa iba. Si Romel, kalaban niya si Aaron Toledo. Ah, check natin, baka maihabol pa natin yung kanilang zoom. Si Romel Ganson dito, at si Aaron Toledo, kasi tapos na yan eh. Wala si Aaron na. Ah. Hindi, ayun, eto, eto. Ayan, ma-expose naman sa Aaron daw. Blip <laughs> natin yung board. Kasi, si, si, ano yung nasa baba? One point up! Oh, I see. I just wanna be, uh, very quick recap kung ano nangyari. Natapos, bigla nag-resign. Walang iya, magre-recap pa lang ako eh. <laughs> Aaron, kakalibat ko lang. Nag-off cam ka na agad. Sorry naman. <laughs> Nadelayed na ako ng libat, no? So, I think natabla na. Hindi pa rin tabla sa kabila. nako lumalaban pa rin. Hindi sumusuko. Hindi sumusuko si Joel Galpin. Umaasa pa. Umaasa pa. <laughs> Umaasa pa daw. Coach, gawa ka naman ng video ng iba't ibang gambit at opening. Thank you. Oh, marami ako iba't ibang klaseng opening. At in left 6 na. Wala na. Sa so, sacrifice na yung bishop dyan at tapos na ang lapanan. Coach, kung shoot tabla, bakit pinapatabla pa ni pinapatagal pa nila? Um, magandang tanong yan, no? Pero kasi, again, tao kasi naglalaro eh. Ako, alam ko tabla. Kung maglalaro siguro ako, saka other players na sure na alam nilang tabla. Hindi pa papatagal din Pero, kahit kasi draw, kahit mga grandmaster, hindi agad itatabla. They have to continue the game. And yung isa, kailangan niyang i-prove na kaya niyang itabla tabla Ganon yung ginagawa madalas. Yung iba kasi, masyadong gentleman, uh, pag drawish na, okay, tabla na tayo, tapos na. Yung iba naman, show me if you really know. Uh, parang ganon yung ibe. Uh, yung ganito naman, sa top level, tinutuloy lang nila hanggang mauwi sa tabla. Wala nang pressure yun. Parang itutuloy lang. Formality lang kailangan tapusin yung laro. <coughs> Yes, mahaba pa yung oras so there's nothing harm in playing pa a little bit more. Kaya yun. Okay, anyway, ano uh, ano kayong naging standing? O oh, naglalaro pa yung iba? Silibin ko yung ibang player, si Marie Antoinette. Tapos na ata iba, nakapatay na yung account nila eh. Teka lang ha. Okay, lipat tayo. Si Antoinette is Early Quinn. Mm -hmm. Repression tayo. Ano pangalan ng isa? Hindi ko makita. Malabo mata ko. Pag dito ko sa... Ano tinitingnan eh? Sa cellphone ko nga tingnan. Al Age. Teka lang ha. Search ka na kasi may naglalaro pa eh. Okay, eto. Naglalaro pa si Antoinette San Diego. Um, tingnan din natin to. Tip natin. Ayan po yung camera nila. Nandyan na. So, ito yung women's player. Medyo naubos na yung player. Kaya na natapyas na yung itsura na camera nila dyan. nag na sila sa Zoom eh. <coughs> So, nag-iba na yung orientation ng camera. Siguro, tagalin na lang natin yung camera. Pero naglalaro pa ito. Tingnan natin kung ano mangyayari. Karokan, ka, no? Karo advance. Aggressive din itong si ano. Nagbigay pa nga ng pawn. So, binigay yung pawn, no? At yun lang, naging passive. And then, another pawn fell down. <laughs> Bumagsak. Ay, po, napakain yung bishop ng buo. At ayun, nalilimas na ang mga piyesa. Di ba, mate? Knight check, check, check. Knight check, check. Lumuluwa na yung king. Grabe yung king niya, atapang uh, atakbo atunin, eh. <laughs> Nabuhay pa yun. Ang ending pantay lang, lampon lang ang nilamang. Ano pa? Ba't nagkaganon? <laughs> Nakatakbo ah. Galing din yun ano Galing ni Alcantara Anong name niya? Eloisa Alcantara Do lamang pa rin po dito ang Black because of the pawn advantage. Uh, daming pawn eh. Pito pa yung pawn laban sa apat. Tatlong po ang kalamangan in kanina losing na losing na eh. Pero nabuhay pa. I mean, kumikikik pa ngayon ng konti. Ang kagandaan kay Eloisa is uh, yung time niya po. 6 minutes or almost 7 minutes pa siya. Samantalang ito pong si WIM uh, San Diego is medyo mababa yung oras. <coughs> at medyo nagsisimula nang gumawa ng something kasi yung king po ni WIM dito medyo nakalabas so binubuksan niya po yung kita ako I'll simply exchange as many pieces as I can kung ako yung black siguro yung ganyan ko lang yan ganon ganon or nagwo-worry lang siya siguro sa take stakes kasi pag nag take stakes saka ka pumunta dito kung sakaling mag queen siya doon hindi pa pala pwede kasi may check. Yun lang kasi yung play niya dito eh. ah uh, yung tipong papasok doon mga magugulo. Kaso hindi ang lakas ng night, may night ito lagi dito. So I think this one, ipalit lang po yung pyesa and slowly exchange as many pieces as you can. Mananalo na. Ang cute ng profile pic ni no. Eloise eh. Ano may lagaw po sa Si WIM San Diego is a play member po ng national team ng Pilipinas. Ayun na nga yung ginawa, nag C8. ay Eugene palipat anong board si Eugene Eugene Tarok naglalaro pa ba siya wala niya si Carlos Garma o tapos na siya naglalaro pa naglalaro pa si Eugene Tarok labo kasi ng mata ko eh hindi ko makita doon sa cellphone katilingan yung username kasi kailangan ko makuha yung username nila eh Eugene ang dami namang N yan <laughs> nagreklamo sa N din? <laughs> Ayun, naglalaw si Eugene. Saan natin si Eugene? Sakto yung pagpasok ko sa iyo, Eugene, ha? Talo ka na, Sabihin ka. Walang <laughs> iyang iyan. Sorry, Eugene, hindi umabot. <laughs> hindi ko nakita yung pang malupitan tira mo. Ang nakita ko lang yung pang design. resign. <laughs> Ayan, no. Oh. Teka lang. Si... Ayan, no. Oh. Mm. Ang daming pon, eh, No? Ang daming pon. Oh, so, ni-request ka pa ng friend mo, sayang Eugene, hindi ah. umabot. <laughs> Balik tayo doon. Ah. Uh, Two minutes na lang, walang increment dito. Pero ayan, tatakbo na yung king save na and, and given na uh, sobrang laki ng lamang sa piyesa, oras na lang magiging problema. May tricks ako nakikita eh. Night na dito. Baka biglang mag-king move eh. May sacrifice oh. <laughs> Etong grassroots ng Pasig, uh, correct me if I'm wrong, lahat sila 8 years old pataas, tama ba? Hindi ako sigurado. Ayan, nag-king move na nga. And I think ka rin na yan. Tapos 8-6. Very solid. Labang po ng apat na Ah, uh, pero yung oras pa rin. Ha? Sa so, oras pa rin po magkakatalo ito. Eh. Yun yung chance dito ni Eloise. Eh. Yung matime pressure itong si WIM. Pero WIM to. So sa nito sa so, mga galitong klaseng bakbakan. Tingnan natin kung anong mangyayari. <coughs> Queen siguro dito the defend upon. Shout out To defend the pawn out po sa mga viewers natin Thank you kay Miguel Soria Sa yes, uh, pag-share Salamat ha Kay Rolando Guerres Rabak Show Salamat sa pag-share Kay Lapilito Thank you for sharing sa kasaysayan ng Chelsea na pinaka mabagal mo kasi, kasi may malaman kasi dati wala naman orasan eh <laughs> I mean, walang clock dati eh. walang time limit eh kaya marami marami pero ngayon may mga kilalang mababagal pero mabibilis gulo mo <laughs> gulo mo coach <laughs> ne like si Grisho kilala po yun na sobrang bagal pag standard ang bagal tumira lahat ng laro niya napupunta sa time pressure pero two-time ata yun or three-time world rapid champion, a uh, world blitz champion. Sa so, pabilisan, mabilis champion yun na eh, sa buong mundo. Sino ang pinakamalakas na chess player sa Pilipinas na nakabase? Well, in terms of rating, yung mga bata ang malalakas ngayon eh. Kasi yung mga, mga kahinerasyon ko, wala na eh. Nagpamilya na eh. Hindi na masyadong naglalaro. Wala ng training. Pero karamihan yan. Sila, sila Kison. May dalawang malakas si... Eh. Sino pa Jopper si uh, Bersamina si sino yan? Garcia, si Kison, si Concho. Of course, nandiyan pa rin yung mga grandmaster natin like sila Darwin Lilo, uh, Joey Antonio, of course, naglalaro pa rin. Sila Jampol Gomez. Medyo bumaliktad na yung oras, ah. Coach, palibig po yung laban ng Pilipino na si Dimarupot kay Dubog. Wala akong copy ng game eh. Nakita ko nga si Dubob sa ano eh, Dubai. Si Demarukot, kalaro ko yun dati lagi sa tournament eh. Magkakapatid yan eh. ko yung isa eh. Tatlo sila magkapatid ng chess player ang alam ko eh. <coughs> so, Genie 6 lang. Sayang, di ko nakita yung kay Tarok. Ang nakita ko lang yung pag-resign niya eh. <laughs> <laughs> Selvay, si Coach. <chikuch. laughs> Joke lang, Tarok ha. <laughs> Tira ka na lang konti mabilis. Eloisa. Ah. Almost a minute yan nilang. Inatake yung Rina Nag-iisip siguro siya, siya, pupunta dito or dito or dito. Pag dito kasi, may idea yung ganon. Pressure. Pero madali naman dipensan. Maraming way. Pag dito naman, may pressure siya doon. Pag dito, baka gumanito lang. Pag gumanon ka, baka kahit capture rin lang. I'm um, not sure, pero... Gumanon. Nag-win like G4. Yun ang kanyang pinili. So, kung G4, ito pa rin ang ititira siguro. Uh, rook lang po sa may F5. Pressure pa rin dito. Tamang hinarakan pa yung tore. I mean yung reyna ng tore. May capture doon. Kapit bahay ko po. Coach silang magkakapatid. Nang nang inspired sa akin. Ah talaga. Makibigyan ko yan. Makakilala natin lahat yan. Tagapampanga yun ha. Ah. ka din. Kabalin ka pala. <laughs> Kapampangan ako eh. Make Ay! Pinakain! o joke! Na-miss niya yun. Teka lang ha. Kinakabahan ako. Baka makatabla. Napakain yung pun. May waga talaga ang chess no? May waga, ano? Napakain pa. Pero baka makatabla eh. Nag-equal lang ha, oh. Yun lang. Bakit yun? <laughs> The time pressure siguro. Bakit ang labo ng tira? Uh, ah, uh, niya. Okay. Hindi niya kinain eh, no? Kasi kain lang. Ibalik ko lang na konti, ah. Kain eh. Dibensado na ito. Ayan, no? Kain lang to. Dibensado na. May threat pa doon. Nakakain ka pa ng pon. Diba? So, yun lang. Wala, dumali na naman. Wait. May check ka. Ayan o. No? Rook. Ako rook muna dun eh. Lumamang pa. Ang guguluhan na ako sa laban. Ano nangyayari? Wala na oras. 8 seconds. 24 seconds. Kailangan bilisan. Nagro-roller coaster na po yung ano, laban nila eh. 18 seconds, kailangan na lang tumira na mabilis, kailangan na lang hindi mamate, kailangan na lang tumira na mabilis, wag kang matalo sa oras, konting bilis lang. Ayun, umuwi na nga ng tuluyan. Pinalit na lang yung Reyna. Bilis tira. 0.2 seconds, yun lang. Nagkapat na ni Gan eh. Napaano si ano? Si Eloisa, nagulat siya nung na-time, naubos ng oras niya. Balik lang natin ha. Bumalik pa eh. Saan parte yun? Dito. Dito. Pagka doon. Teka lang. Makinig tayo sa arbiter. Step board 2. For Cavite. Board 2 draw. Match result is 20 for Cavite. 1 for Pasig. Congrats. Confirm po. Thank you, Arbiter. Thank you rin po. Okay, yun po ang final standing. 20 points for Cavite. 1 point. Yung tabla kanina kay Boni, ay kay Dalmin yun. Ito yung na-miss, oh, Night, oh. Winning <laughs> pa bigla. Aray ko. Kasi bagsak to, eh. Example, kung anong capture takes. Isang tore, oh. Kaso wala ng time. Anyway, maraming pang salamat sa lahat ng nanood sa ating ngayong gabi. Congratulations Team Kabite, naka 2-0 sila for tonight. Uh, abangan nyo po yung mga susunod na laban every Wednesday and Saturday. Uh, may parating po pa lang malaking tournament po dito sa Thailand. Uh, yung pong BCC, Bangkok just Open, maraming pinoy yung sasali. Baka pupunta po ako doon kasi may mga sudyante akong lalaro pero hindi ako lalaro. Interviewin natin yung mga Pinoy player na pupunta, yung mga top player ng Pilipinas sa lalaro. Hanggang dito na lang po tayo guys. Shoutout po sa inyong lahat. Hanggang sa muli pagkikita. God bless po. Bye bye. Thank you po. Thank you.